Uy, good evening po sa lahat. Tamsak dan ba't dalawa iles mo? Uy, sorry po na mali po yung ano. Ewan ko kung ano nangyari. Ngayon lang po ako nakagising ako po. Nagising pa ako, naligo pa ako. Ayan, pasensya na po. Ay, nako. Pasensya. Ras, paki-close ko sa pultahan, Ras, o sa bintana. Paki-close ko sa pultahan o sa bintana, Ras. Cellphone na pag matug na ka. Cellphone pag matug na ka. Bintana, Ras. Ayan, pasensya na po talaga. Pasensya po sa lahat ah. Ay, nakatulog ako pabalik at ngayon lang nakagising. Ang tagal pa. Hello host, tamsak second. Uy, maraming salamat Mary Ninja. Ayan. Uy, Tuti Marie Vlog. Ayan, naka playlist ka na ba kaibigan Tuti Marie Vlog? Pasensya na po talaga. Nakatulog talaga ako. Ayan, sa sobrang pagod ko ngayong araw. Tamsak host, charge lang po ako. Okay lang po kaibigan Gina. Maraming salamat sa iyong pagdalo kaibigan Gina. Hi Mami Lulit MTV. Ayan. Ay, nako. Natulog talaga ako, nakatulog. Sabi. Shout out sa iyo, host. Uy, kaibigan Axel. Ayan, thank you so much kaibigan Axel sa iyong muling pagdalaw sa ating LS. Thank you so much kaibigan ha. Pasensya na po talaga. Sapagkat nakatulog ako ng 11. Nakabalik ako ng pagtulog 11 PM. After ko mag-set, nakatulog ako balik. Yun na yung nangyari. Pagising ko 12 na. Ay nako. Right po. Uy, maraming salamat sa mga patamsak-tamsak nyo dyan ha. Thank you po. Ayan, nabigay ko na po yung load kagabi, yung nanalo. Si Ma'am OFW na lang yung hindi ko pa nabigyan sapagkat hinihintay ko yung number niya. Kung anong number yung bibigyan ng load. Ayan. Uy, maraming salamat dyan. Ayan. Thank you po talaga. Kapagod, oy. Uy, mama. Laki na ng utang ko talaga kay Mami Lulit. Uy, Mami Lulit MTV, maraming salamat po. Pasensya na po talaga. Tinapos ko naman po yung LS mo, Mami Lulit. Na-play po kita kanina. Nag-play po siya habang natutulog ako. Pasensya na po talaga. At maraming salamat sa lahat ng tulong, Mami Lulit TV. Uy, magpapasalamat lang po ako kay kaibigang Simple Fanjoid sapagkat siya po yung nag-sponsor ng 5 oras WH na napanalunan po ni Mami Lulit MTV. Ayan, binigay po yan sa atin ng ating kaibigan na si Simple Fanjoid. Maraming salamat. No problem, host. Host, baka tumaba ka niyan, kakatulog. Hindi, kaibigan Axel, napagod lang ako sa araw sapagkat may nilakad tayo kanina. Naglakad-lakad tayo. Gabi na po ako nakauwi, 6 PM na po ako nakauwi, kaya ayun, na late na. Ano na ngayon? August 20 na, ang bilis ng panahon, oy. August 20 nga. Magtatapos na naman ang buwan. Ayan, at ano na naman? September na, nako po, Rodi.
Uy, talaga? Ano? Okay. Ngayon pa lang. Yun. Mami Lulit, ngayon po, piniplay na po ng ating kaibigan na si Simple Fan Joy ang iyong video, Mami Lulit MTV. Ayan. Nakasalang ka na po ngayon, Mami Lulit. Ayan, si Lorraine Norzoles. Ayan. Maraming salamat sa iyong patamsak, kaibigan. Ayan, welcome po. Ayan, magbaba ka na po ng iyong bahay dyan at mangisda. Dumikit po sa ating mga kaibigan na legit dito, kaibigang Lorraine. Salamat po sa iyong pagdalaw. Kaibigang Lorraine, may jacket ka na. Ayan, okay host, sabi ni Mami Lulit MTV. Uy, Mami Lulit, ang ganda na ng ano mo. Ang ganda na ng setup mo. May pa sound effect na, Mami Lulit, umangat-angat na. Ayan. Pang monetize channel na talaga, Mami Lulit MTV. May paano na si Mami Lulit, may pa sound effect na at saka may pa style na sa kanyang LS. Lakas ng pang monetize channel na, Mami Lulit. Inayos iyon kahapon, host. Oo nga, Mami, yun yung kahapon. Ang galing-galing Mami Lulit, Pang monetize channel na talaga. Preparation for monetize channel, ayan. Yun, Aquila Vlog, thank you so much sa iyong patamsa, kaibigan. Ayan, maraming salamat po sa palagi pagbisita sa aking LS, kaibigang Aquila Vlog. Kailan? Uy, malapit na, Mami Lulit, sapagkat marami ka namang mga kaibigan na nagbibigay ng WH sa'yo. Ayan, nagpi-play ng WH sa'yo. Ako nga, Mami Lulit, hindi na naka-silent LS sapagkat wala nang time mag-silent LS. Nako po. Baka umabot na ng December yung WH ko nito. Ay nako, baka December na hindi ko pa matapos yung WH ko. Hindi ko pa pala na-check siya ulit. Ayaw ko na mag-check ng WH, Mami Lulit, sapagkat para sa susunod na buwan pag-check ko, ay nako, okay na sana. Ay nako, sana po. Sayang talaga, dapat bukas po ako sa morning, magsa-silent LS na siguro ako sa morning, sapagkat hindi ko po mano yung oras ko. At least ipapanood ko na lang yung mga cellphone. Ako nga, nalalagasan lang. Uy, Mami Lulit, siguro nalagasan na ako. Ang box. Uy, nakatulog ako at pagising ko, yun na, kakaligo ko lang. Uy, Carl, ayan ang ating kaibigang Carl Jason. Maraming salamat, Carl Jason, sa walang sawang pagtulong sa aking WHO. Thank you. Talagang nag-contact ako ng aking kaibigan na isang owner ng computer shop. Ang problema is close sila. Sana po mag-open na sila. Sabi ko, mag-ano na lang ako. Tawag nun, magbibigay ng pangkuryente ba? Wala, Mami, single. Si Carl lang dito ang may love life, Mami Lulit. Si Carl lang yung colorful ng love life. Nako. Sana, Carl, yung love life is colorful. Ayan. Ang ating kaibigang Carl Jason, ayan, nandyan.
Papalit-palit. Hindi, mami, mabait yan. Yung girlfriend niya since ano ba kami nun? College pa kami sila na. Parang siguro second year or third year college pa kami sila na. Ayan, tapos, pero hindi lang natin alam, mami. Baka naman nandyan lang sa gilid-gilid yung iba. Ay, nako. Madam Lulit, 5 years ko inaantay girlfriend ko. Ayun, 5 years na sila, Mami Lulit. Pero, yung, baka naka-reserve lang yan, Mami Lulit. Sa gilid-gilid lang yan, sick bit. Good boy ako. Aray ko. Stick to all. Sana all, stick to all. Aray. 5 years ako nanligaw bago ako sinagot. Wow, 5 years siya, mami, nanligaw. Siya na daw yung the one and only. Stick to all talaga. Uy, nako, ang late ko talaga eh. Ay, maraming salamat sa iyong patamsak. Uy, kaibigan Clarence, ayan. Hindi ko pa na-check ulit, kaibigang Clarence Brones at saka kay Tuti Marie Vlog. Sa ating mga kaibigan, kung naka-playlist na ba ang inyong mga video. Sana po naka-playlist na para po mabigay ko na sa inyo ang inyong mga 5 hours WH. Baka pag-uwi ko, punta uli ako South Cotabato, malapit na sa Davao. Ay, South Cotabato. Siguro, mami, mga 5, hindi ko alam, pero siguro 5 hours travel. Pero, mami, sa Davao ka naman, sa Davao City ka naman lalapag. Davao City Airport. Chat ko na lang po sa iyo, host. Okay, sige, kaibigan Clarence Brones, and yung link na lang po ng playlist mo, ayan. Sige, hihintayin ko yan, kaibigan Clarence Brones. Pwede po, pero malayo-layo papunta ha. May balak pa kami ikutin mundo pag naging mayaman. Sana all yumaman. Ayan. Ngayon kasi daw hindi na daw mahalaga. Although mahalaga yung pera, pero mas mahalaga na daw ngayon ang buhay at pamilya. Sige po, host, thank you. Uy, kaibigan Clarence Briones, ay maraming salamat sa iyong patamsak at pagbisita, kaibigan Clarence Briones, ha. Kagabi sana, kaibigan Clarence Briones, is marami-rami din tayo, tapos marami-rami ding bagong pasok, nangisda. Titingnan ko yung bahay mo, kaibigan Clarence. Ano mo? Gusto ko sana ako na yung mangisda sa ating mga kaibigan na yung maliit pa lang ang bahay. Sa kanya ka iikot sa mundo. Ayun, gusto ko sana ako yung mangisda sa kanila sapagkat alam ko at naniniwala ako. Ayan, sa ating kaibigan na si basta kung matapos-tapos ko lang sana yung WH ko, wala sanang problema. Kahit ako yung mangisda sa ating mga kaibigan na nandito. Kay Miss Hold OFW. Sino pa nga yun? Si Aquila Vlog. Kasi maliit pa yung bahay nila. Alam ko kaya kong makakuha yung 50 to 70 a day na pangingisda. Kaso lang nahihirapan ako sa oras sapagkat yun nga. Mas mahalaga lumago ang pera kaysa mag-savings ka lang parati mo namang binabawasan. At talaga business-minded na ang ating kaibigang Carl Jason, no? Ayan na. Yayaman talaga tong ating kaibigan na Carl Jason. Yayamanin. Ayan, yayamanin sa buhay. Yung ating kaibigang Clarence Briones, malapit na siyang mag-grade 3. Uy, mabilis lang talaga kung mangingisda kayo. Mabilis lang talagang mangisda. Lalo na pag gamit nyo is dalawang cellphone. Napakabilis pong mangisda. Ayan, mabilis pong mangisda. Kung natatandaan nyo si Miss Earthqueen Jocelyn Channel,
Uy, Carl, ana ana ka na di ka mag ay wala kay motor, di wala na lang po kung nagsamok-samok. Uy, kaibigan Digital Black Sago, ayan, nandyan pa ang ating kaibigan Digital Black Sago. Uy, ginamit na niya ang kanyang nakatanggap na pala ng liham. Oo nga pala, nag-upload na po ng video ang ating video ba yun? Or basta presentation ng ating kaibigan Digital Black Sago na siya po ay certified 1K, nakakuha na ng 1K banana. Uy, ayan. Kayo na baba, mag-iwan ng bakas. Ayan, guys. Dan thumbs up host. Maraming salamat, Princess and ITV. And thank you so much. Uy, pasensya pala kagabi sapagkat di ko alam anong nangyari. Nababasa ko pa yung mga comment niyo, nababasa ko lahat ng mga comments. Pero zero na yung zero na yung viewers ko. Tapos yun na, nag-chat na nga si Carl na nawala na. Ayan, pasensya po. Mag-commute gani ko. Uy, Carl, saan eh? Busy po ko ganina, Carl, oy. Salamat kapatid. Shout out Ate Princess and I. Ayan. Uy, dikit-dikitan nyo na si kaibigang Digital Black Sago. Ayan. Ang ating ding Digital Black Sago na kaibigan, sa palagay ko is mauuna tong makakuha ng 4,000 WH sapagkat maraming views ang kanyang mga videos at saka marami ding kaibigan ng ating kaibigang Digital Black Sago. Uy, kung natatandaan nyo si Miss Earth Queen Jocelyn Channel, ayan. From isang gabi, isang araw ko lang siyang inisda. Ayan, from 700 po, napapunta ko po siya ng 900. And from 700 plus to 900 po. Ayan, nakuha ko po yan. Ang bilis lang talaga mangisda. Lalo na't pag meron ka lang talagang legit na ninja na may videos, pictures, at saka subscribers, ayan, ang bilis talaga. Ako lang po, hindi na ako nangisda ngayon kasi din ako pag malaki yung bahay tapos hindi ka pa monetize channel. Yan, hinihintay ko na lang yung hindi na ako nangisda ngayon. Pabayaan ko na lang yung pag may dumikit sa akin. Hindi na, wala na, hindi na talaga ako nangisda. Pabayaan ko na lang yung bahay ko at saka mangingisda lang ako kapag nakuha ko na yung 4,000 watch hour ko siguro. Ayan, likewise din sa'yo, Digital Black Sago. Keep safe always. And Princess and I, lumabas ka na sa kabila. Ayan, oy, mangisda yan. Kapagod talaga. Uy, maraming salamat talaga, Mami Lulit MTV. Thank you so much po sa laging pagsuporta sa akin, Mami Lulit MTV, at sa pag-intindi. Ayan. Uy, nagpapasalamat talaga ako sa ating Mami Lulit MTV, Edna Serbo, at saka si Miss Earth Queen Jocelyn Channel sa walang sawa nilang pagtulong sa atin. Oy. Ayan, may hinihintay lang ako. Mag-a-unbox sana ako ng yung may mga padala-padala. Pero hindi lang talaga dumating yung isa pa. May isa pa kasing hinihintay. Home of Courage Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Hello, host. Hello, kaibigan. Ayan. How are you, my friend? Thank you so much for always visiting my LS, my friend. Ungot. I hope you will connect to our friend there. My friend Hub of Courage Remedy Clinic of Rosemary. Ano ba yan? Remedy Clinic Mother Rosemary. Ayan. Ako host, tambay-tambay na lang palipas oras. Focus na ako sa mga videos at mga bibigyan ng WH. Ayun. Mabuti ka pa, kaibigan Digital Black Sago. Kailan ba flight mo, kaibigang Digital Black Sago? Wala pa rin kayong flight pa uwi ng asan nga yun? Bacolod ba? Bacolod? Gala-gala lang ako, digital. Ay, hindi ko nabasa pala ito. Sana yung unang comment ng kaibigan natin. Ay, ito na. Baka late na lang.
Ayan, tamsak taga saktak na. Kaya natin to host 4K matatapos na niya. Sabi ko sana before September 29 makuha ko yung WH ko. Ewan ko, parang malabo. Baka sa 2023 may flight na kami. At 20 na ngayon, malapit na. Sana makauwi na kayo. Ayan. Uy, Carl, bilisan mo na yung WH ko, Carl. Baka naman before September 29, oy, mabigay mo na yun as a gift. September 29, oh, bakit ba? Birthday ko yan, ha? Ibigay mo na yung 4,000, Carl. 4,000 WH, oy, sa birthday ko. Baka naman. Nako. Ras! Uy, tulog na siguro. Nanakawin ko yung cellphone nila. Ras? Ras. Yung pinsan ko, pagbukas ko ng pinto, ano pa, ML pa. Alam na, nanakawin yung cellphone. Rush, kasi ron rush. Uy, Carl, baka naman, Carl. Uy, maraming salamat dyan sa inyong mga patamsak. Pasensya na po. Pasensya na. At dalawa pa yung na-set na LS. Tsaka late pa, nako. Malakas ba ulan diyan? Walang ulan, hindi. Pero madilim na to talaga lang. Pero hindi ano, siguro uulan ngayon, kaibigan Digital Black Sago. Hindi ngayon umulan, kagabi rin hindi. Wala akong magawang content. Pumunta ko kanina sa nagbebenta ng nagbebenta ng exotic food. Wala na siya doon. 2 araw ko na siyang binalikan doon sa kanyang pwesto. Wala na siya. Dito sa Luzon, walang tigil. Talaga ang bangs good. Ang bangs. Maghimo tag content. Talaga, anong content natin, Carl? Ayan. Pupuntahan kita sa inyo. Hindi, may nagbibenta kasi ng exotic food. Gusto kong i-try. Apan-apan yung mga benta niya. Iwan ko apan-apan. Pero naluto na siya. Tapos, yun. Yung nagbibenta kasi, sabi niya, pangpagana. Ewan ko. Natakot. Yung partner mo, i-make up challenge mo. Yung laagta sa Costa Road, wa pa kakaadto, no? Nakaadto ko, Carl, pero wala pa siya nahuman dati. Ay, asa ganing Costa Road? Nakana ko din na sa may Carl, sa may Ecoland na road, katong sa may dagat nagibuhat. May Ecoland ka ng, di ba, katong King of David ba na statue, katong hubo siya. Adto ko dito, pero under construction pa na dati. Wala pa po ito COVID, Karon, nakakita dito ko sa mga picture, pero ingon daw bawal, basin daw dakpon. Nahuman naman nun, pangit man to dito, mas mayos. Matina Pangi, Carl, napod sa Matina Pangi. Ay, ito na, Carl, suggestion niya, kaibigan Digital Black Sago. Ayan, daw, Carl, talumo. Ba't asan ba ang talumo? Parang magiging matandang binata si host kasi nakaharap lagi kay... Uy, mami, ngayon lang to. Pagkatapos ng aking WS, nako, paminsan-minsan. Twice a week na lang siguro ako mag-LS ba? Sa Talumo kay Naay Park. Saan Talumo, Carl?
May Junes Beach. Junes Beach. Uy, Carl, asang Junes Beach? Uy, alam. Ay, oh, sige, Carl, set ang date. Mapugo ka malo asang golf view. So, may ano, sa... Bawal pa rin ba gumala dyan? Pwede naman, kaibigang Digital Black Sago, pwede ka nang makapunta sa mga malls nang wala ng FM pass. Kaso lang yung mga tourist spot or mga tourist place dito sa Davao is closed siya. Maraming close ngayon at hindi pinapapasukan kaya mahirap. Secret lang yan siguro. Digital Black Sago, oo, stick si Mayor Duterte dito. Okay, kahit pa anong strike kaibigang Digital Black Sago at Carl Jason, marami pa rin talagang mga taong matigas ang ulo. Marami talagang mga Pinoy ang matigas ang ulo, ayan. Meron na naman ng isang barangay ata dito na naka-lockdown ngayon. Saag daw ata pa rin. Huy! Kung alam mo lang, lumalabas lang to pag naghanap buhay ang tao. Uy, nagbawa na ng bahay ang ating kaibigan Gina Bautista. Ayan, uy, dikitan nyo na kung sino pa hindi nakatikit sa ating kaibigan na si Gina Bautista. Ayan, oy, tingnan mo, tingnan mo si si Ma'am Jenna. Ayan, parehas rata, oy. Oy, actually, wala na gani ko yung simba-simba. Wala na dyan. Especially karon nadlock na ko mo simba, oy, kay tungod sa palaghan ng COVID sa Davao din. Mga homeboy lang. Oh, hindi lumalabas naman ako kaibigan Digital Black Sago. Kanina lumabas ako ng isang araw, paano lang, alternate lang. Kumukuha ng stocks, ayan. Nagbebenta ng laman loob. Laman loob. Lumalabas lang pang hanap buhay. O yun na. Pang extra income. Ay, naku, ang hirap talaga ng panahon ngayon. Ay, magsa-silent LS na ako. Bahala mag-silent LS ako. Bukas wala akong lakad sapagkat alternate naman yung natin lakad. Magsa-silent LS na ako bukas at saka sa hapon. Ay, saan ko ba? Nalilito pa ako sa content. Uy, Carl, sige na, Carl. Wala pa ko'y content o sa buhaton. Pero, nagplano yung pinsan ko na pupunta siya ng Mati one day. Isang araw lang siya doon. Pupunta siya. Baka next week or ewan ko. I hope makasabay ako para makauwi man lang kahit isang araw. January pa ako huli kong uwi sa amin. Sana naman makasabay tayo kahit one day na uwi, balikan agad. Para naman mapasyal ko kayo sa aming malaking tahanan. Malaking tahanan sa aming lugar. Uy, sa amin din, kahit sa amin, mismong sa aming barangay, may isang resort nga doon na na-close. Bago lang, noong nakaraang linggo, may na-close na resort sa amin. Malapit lang talaga sa amin. Siguro, unang sitio sa amin, na-close yung resort sapagkat meron doong mga kababayan natin, ayan, mga bagong uwi natin kababayan, na from Manila, dumiretso sila pag uwi dito sa Davao ay gumala kaagad, ewan ko ba, at hindi pa mismo dumaan mismo sa entrance ng city, doon pa umikot sa Surigao papuntang Katiil, Boston,
sa Davao Oriental at dumiretso doon sa resort. Kaya ayun, positive yung tatlo nilang kasama. At kaya ayun, yung resort na malapit talaga sa aming bahay or gilid lang ng bahay ng aking lolo ay nagpositibo sila. Yun na nangyari, na-close yung resort. Ay nag-close yung resort for 14 days para ma-disinfect at yung mga tauhan nila kasi nagstay yung tao doon, parang nagstay silang ng 3 days, hindi ko alam kung ilang araw sila doon. Pero ano siya, I think sundalo mismo ha, sundalo. nako. Hindi nila hinintay kasi yung result ng kanilang swab test. At paglabas ng result ng swab test nila, tsaka pa nalaman na positive yung tatlo nilang kasama. Kaya isa yun sa mga rason kung bakit dumami ngayon ang kaso rin sa Mati City, Davao Oriental. Hindi na siya gumalaw na naman. Ayan. Ay, wala tayong mga kaibigan ngayon. Busy siguro ang ating mga kaibigan. Busy. Ay, ito na. Saglit lang. Ay, di na siya lumalabas dito. Dito na tayo magbabasa. Lumalabas to pang hanap buhay. Lumalabas para kumain ng fried taco at kwek-kwek. Sana all may ay, kumain naman. Hindi naman sa walang pangkain. Sana all. Lumalabas talaga pag kumakain ng taco at kwek-kwek. Lumalabas. Kahit walang simba, good boy ka pa din. Host, nakikita sa... Uy, talaga! Uy, Carlan ka, natularan mo ang mga mukha ito. Ay, nako. Mga pasaway. Positive. Way padula. Kaya ko'y kalaban. Oo, positive sila, Carl. Isang sasakyan sila. Naka-private kasi sila. Kaya kung private kasi, hindi masyadong mahigpit. Nang sa kanila lang talaga, hindi sila dumaan dito sa Davao City papuntang Panabo, Tago, Mati. Hindi sila dumaan dito. Umikot talaga sila. Umikot sila ng Surigao. Papasok sila ng end sa last point ng Davao Oriental, ang KTL Buston. Doon sila dumaan. Kaya ayun. At hindi nila hinintay ang kanilang result sa kanilang swab test. Yun yung nangyari. Kaya nag-positive ang tatlo sa kanila at ayun. Good boy, bagod. Wala gaanong gumagala ngayon, nag-iisip para sa mga WH ang mga Uy, kaibigan Digital Black Sago, yun din napansin ko kasi pagkat yung nangingisda ngayon, nakuha na talaga nila yung, siguro nakakuha na sila ng 1K or siguro kasi sa dami-dami ng dinikitan ko, lahat yun nag-ELS na halos kahit nga naka 200 banana lang kaibigan Digital Black Sago, nag-ELS na talaga sila. Siguro marami talagang nag-aano ngayon sa WH. Yun yung pinakamahirap. Meron din ako nakita yung mga kaibigan natin na 5,000 yung bahay nila. Pero pag nag-ELS talaga sila 20, 30 tamsak lang sapagkat lahat na siguro naghahabol na ng WHO eh. Pastilan, positive, may Carl, sundalo, nag-report mismo doon. Ang isa, sundalo siya. Ay, sundalo siya, basta sundalo siya.
Yung mga kasama na, ewan ko kung nag-positive yung sundalo, basta yung kasama ng mga sundalo. Ay, kasama ng sundalo pala. Uy, Marigo Ninja. Ayan, maraming salamat, kaibigang Marigo Ninja. Uy, Carl. Sa Kuan. Sa Kalinan District. Pwede ra mo sulod dito. Ang checkpoint lang dito is task force lang ang checkpoint. Pwede mo laag dito laag. Oo, ang daming nag-LS ngayon, kaya iilan na lang ang gumagala. Oo nga, kaibigan Digital Black Sago, kaya yung talagang inaano ko na yung kaibigan ko na sana po is ano, ay saglit lang, kailan ba yun magbubukas ng ano nila? Sabi ko nga, kahit na ano, i-play na lang nila ako ng isang araw. I-play nila ako ng maraming bros, tapos kahit na isang oras kada ano lang, magbibigay na lang ng pang snacks. Pang snacks. Ba't naka-log out yung Facebook ko? Oo, Carl, pero sulit imong laag dito Uy, kaibigang Senyorita J, ayan, maraming salamat sa iyong patamsak at pagdalaw, kaibigang Senyorita J. Thank you so much, kaibigan. Si Mami Lolit, malaki-laki na rin ang bahay. Ang WH ni Mami Lolit. Ayan, sapagkat marami talagang pumupunta sa ating sa LS ni Mami Lolit MTV, oy. Maraming nagpupunta sa kanyang LS. Hi, Carl, buhi pa dahil ka. Anong tanong yan, kaibigang Senyorita J? Anong gusto mo? Positive na. Mag-positive na si Carl, kaibigang Senyorita J. Positive na. Nako. Nagaluto ako, host, kaya BG lang. Oy, walang problema, Mami Lulit. Oy, ayan. Unahin ang asawa, ayan. Baka uuwi ang asawa na galit pag walang pagkain, ayan. Okay lang, Mami Lulit, walang problema yan. De Los Santos. Hello po, host Tamsakdan. Uy, kaibigang Ineng. Ayan, Ineng Ambungan. Maraming salamat, kaibigan, sa iyong patamsak dyan. Ayan, baka may hindi ka pa nadikitan dyan. Magbaba ka na ng iyong bahay, kaibigang Ineng Ambungan. Ayan. Kaya minsan pag nag-survey ako ng LS, yung mga tao doon nakikita ko na sa kabilang LS. Oo nga, kaibigang Digital Black Sago. Kung ako lang talaga kung ako lang yung mangingisda, ang bilis talagang makuha yung 1K banana. Para sa akin lang mabilis talagang kunin yung 1K banana. Ang mahirap lang talaga WH. Kaya nga, yung iba natin kaibigan, sinabihan ko, pag ako matapos lang talaga, ako ang mangingisda para sa inyo. Ako ang mangingisda para sa iyo. Kayang-kaya ko kunin yung 1K banana. Ang hindi ko lang talaga kayang maibigay yung 4,000 WH na pinakamahirap sa lahat. Talagang mahirap yung kahit na yung mga pinsan ko, ninanakaw ko na talaga. Pagtulog na talaga sila, nanakawin ko talaga yung mga cellphone nila. Except lang pag may mga password nila. Mahirap nakawin. Ayan, piniplay ko na yung sarili kong video. Ayan. Natutulog ako, yung mukha ko na lang yung nakikita ko talaga. Para naman, kumonte-konte yung WH ko. Hindi na ako nag-check ng WH, 3 araw na. Basta paano pa siya, 1-3 pa siya. Napagod mag-check.
Nakatulog ako ulit, nag-set ako ng 11 by 11 nag-set ako. Na-stress kasi ako sa aming sa may pinadala naming order. Galing Luzon, na mali yung address niya. Mali yung hinulugan niyang address. Kaya iyon, sa ibang lugar siya papunta. Mahirap pa naman yun mag-travel. Ewan ko anong gagawin doon. Asa si host? Nasaag ko gahapon kaya dire wa pod ka. Uy, nara ko dire senyorita senyorita J. Nara ko dire asa ba dai ko? Sis J, shout out sa iyo, sabi ng kaibigan natin si Digital Black Sago. Hello kapatid, Digital Black Sago. Yan. Uy, kaibigan Digital Sago, excited kami or hinihintay namin kung kailan ka mag first LS or kailan ka magpapakita ng live. Sino ba yun? Si kaibigan G naman siguro. Yun sabi ng kaibigan natin na nakita ko na talaga ng focus sa camera ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Focus sa camera. Na ako, wa ko nimo gipaabot. Asa si host? Wa jud di ay ka mag-abot, Carl. Yung nilalapag ko nga bahay, yung bahay ng mga kasama ko. Ayan. Uy, suportahan nyo naman yung mga kaibigan ng ating kaibigan ng Digital Black Sago. Ayan. Thank you kapatid Digital Black Sago sa mga tulong mo. Ayan. Wa good ta nag-abot di nakamanghulat. Na nako dere ron hulat tunta ka. O, tingnan mo, Mami Lulit, yung kaibigan natin Carl Jason, talagang mabait yan. Sobrang bait. Sobrang bait. Saglit lang. Na-stress lang talaga ako sa namin, sa isang order. Sapagkat sa ibang municipality at ibang province dadating. Ngayon ko lang din na-check yung ang bobo kasing tumingin, pangalan lang yung tiningnan. Pangalan ko lang yung tiningnan ko. Yung pangalan tama naman, yung address pala mali. At saka cellphone number, nako po, Rodi. Asa na ba yun? Ito na. Ulig. Oo naman, mabait talaga siya. Yan, Mami, saludo tayo dyan sa ating kaibigan. Salute! Ulig para kay Jonel Salvi. Uy, dikitan nyo naman yung binabawal ang ating kaibigan si Jonel Salvi. Saglit lang. Webes. Ano na ba ngayon? At Thursday na ngayon sila mag-o-open. Ano yan? Kaya akong product host. Huy, guys! Uy, sa lahat ng mga OFWs natin dyan, ng mga kaibigan or yung mga taong nandito sa Pinas na gusto pong bumili, gusto pong kumuha ng vitamins, gusto pong magagalit doon naman sa pagtatawagin kong vitamin. Sige, supplement. Ayan, supplement po. Made from USA. Ayan, kontakin po ang ating kaibigan Carl Jason Oy. Magtanong sa kanyang produkto. Magtanong sa produkto ng ating kaibigan Carl Jason. Dili, pilag baligya sa inyo. Ayaw niya talagang mag-LS. Ayan. Ayaw talaga ni kapatid Digital Black Sago mag-LS. Ayan, dili pilag baligya sa inyo. Nahihirapan nga akong magbenta ka. Nahihirapan. Nako po.
Doon kasi Carl, utang-utang, bayad-bayad. Ayaw kong matiwa yung ano mo, product mo. Yeah. Dili apilag baligya, bulig para kay basi di ay mas halinon ako. Nahihirapan nga ako sa mga damit at sa gamit. Yun. Yung vitamins pa. Ako po, Carl. Ay, Carl, hindi ko nakita yung post mo sa ano, sa Facebook. Ano na yung ano mo doon? Ano nang status mo? Ikaw mo bayad eh. Pobre. Pordo ang incheck ani. Pag uwi sa Negros, mag-LS ako. QA portion. Q&A portion. Silent na lang ako, host. Silent na lang ako, kaibigan Digital Black Sago yan. Mute ko na. Wala ring masagot. Bobo talaga. Kapatid Digital Black Sago, yan ang aantayin namin. Ayan na anak ko i-reserve karong Sabado. Uy, sana all may reserve kaibigan Carl Jason. Ikaw di ay mag-LS. Ay, may bago tayong pasok sa saglit lang kaibigang ano, hindi na kasi gumagalaw dito. Ewan ko ba anong nangyari. Ay, ito na. Rias Journey. Hello kaibigang Rias Journey. Ayan, may jacket ka na kaibigang Rias Journey. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay dyan. Pwede ka nang makipagkaibigan sa ating mga kaibigan. Maraming salamat sa iyong patam sa kaibigang Rias Journey. May jacket ka na kaibigan. Magbaba ka na ng iyong bahay dyan at dumikit-dikit na sa ating mga kaibigan dito. Ang tagal matulog ng mga pinsan ko, oy. Grabe yung Mobile Legend. Grabe, gising pa talaga. Anong oras na? 1 p.m., 1 a.m. na. Eto na, ano na siya. Ay, ito di ba? Uy, kaibigang Rias, Journey, may jacket ka na ha? Pwede ka na magbaba na yung bahay dyan. Mingaw man. Magpo-post ako sa aking Facebook. Mag-ano ako kung sino yung mga kaibigan kong may computer shop. Rias Journey, bahay mo please. Ayan kaibigang Rias Journey, magbaba ka na po ng iyong bahay dyan, oy. Baka naman po, ayan, para madikitan ka naman po ng ating mga kaibigan dyan. Oh, internet na naman. Ay, nako. Kidney for sale para double H yung kasama ko. Uy, mahal pa naman yan kaibigang Digital Black Sago. Ayan. May nagbumibili niyan. Mga 100 to 150k. Uy, Carl, baka naman gusto mong ibenta yung isa mo dyan. Para naman dagdag, na yan, dagdag puhunan mo, Carl. For sale talaga.
Isama mo na kaibigang Digital Black Sago, itlog for sale. Ayan ba? Para naman, ay, buo na yung ano. Atay at saka ano, ribs. Oy guys, dikitan nyo po yung mga bahay na binaba ng ating kaibigan Digital Black Sago. Oy, yan naman po ay magbabalik sa inyo. Uy Carl, wag kang tumawa. Yan na po ay dagdag na puhunan mo na. At pag yan ay lumago, Carl, for example, meron kang 150k. Pag yan ay lumago, pwede ka namang bumili ng panibago. Ayan, may yung pag afford mo na yung 150k at malaki na yung ano mo, ginansya mo, ano ang tawag doon? Profit. Profit mo doon. Pwede ka nang bumili ng bagong, ano, bago. Ano pa yun? Fresh na fresh. Musta eh. Uy, kaibigang Chikay, ayan, pasensya talaga kagabi kaninang umaga pala sapagkat, pero pinlay ko naman hanggang natapos ka, kaibigang Chikay. Pasensya lang talaga sa sobrang pagod ko po, ayan. Hindi na po talaga ako naka-join doon sa iyong LS. Chikay Dallas, madam, shout out sa iyo. Ay, huy na. Sana all may bulig. Anong bulig? Joan Magbitang. Hello, host Tamsak Dan. Kaya salamat sa iyo, kaibigang Joan Magbitang. Ayan, magbaba ka na yung bahay, kaibigang Joan, at mangisda-ngisda ka dyan. Ayan. Digital Black Sago, shout out sir. Ayan, bulig para kay Princess. Uy, sana gano'n, no? Bulig para kay Nelmar. Uy, Chikay, kaibigan Chikay, gawin mo naman yun, uy. Uy, Carl, baka naman, Carl. Bulig para sa akin. Ayan na guys, nagbaba na pa ng bahay ang ating kaibigang Joan Magbitang. Ayan, dikitan nyo na po yan dahil yan po ay fresh na fresh, bagong bago. Ayan. Dikitan nyo na po, ayan. Sorry, I'm late. Oy, Chikay, okay lang. Walang problema. Alam naman natin na palagi kang late. Palaging late. Uy, aakyat, sabi ni Mami Lulit MTV, aakyat daw siya dito by end of August. Ayan, by end of August, aakyat ang ating Mami Lulit MTV. 7 subs pa ko. 7 subs? Sorry, I'm not bulig para sa Uy, Carl talaga. Sige, dadalawin natin ang ay, hindi pala to pwede. Ay, ito, susukan natin. Carl Jason Pastelero. Ito na, ito. Titingnan natin. Bulig para sa akin. 7 subs. Joan Magbitang, padikit. Ayun, kaibigan Joan, dinikitan ka na po ng ating kaibigan na si Señorita J. Ayan, Chikay. Di ko magaya yan, host, ang bulig kasi sarili ko, di ko nga mabigyan ng bulig. Buling lang yung mabigay mo talaga, kaibigan Chikay, hindi bulig. Buling. Kailan sasayaw si Chikay? Sumayaw na siya. Ay, 8 ka na, Carl. Sige, dadagdagan natin ng isa, Carl. Ito na. Uy, may 3 videos pa. Anong naman walang kakwenta-kwentang videos na nasa YT mo, Carl? Dapat, Carl, nag-record ka nung sumayaw si Chikay. Pwede mo naman yung i-upload sa iyong account. Ay, ito pala yung mga silent LS mo. O, sana all. Ay, may 12 viewers pa. Ayan, 12 viewers at saka 9 viewers. O, talaga naman na. Sige, ito ng 43 seconds para mabilis dumikit. Ayan. Uy, dikitan nyo naman ang ating kaibigang Carl Jason. Ayan. Subukan nyo lang bisitahin ang kanyang bahay. Oy. Kahit madilim ang inyong makikita. Ayan. Kinabukasan yan, may liwanag pa rin. Nako. Bagong gising kasi Chikay, tapos nakatulog ako after ng pag-set ko. Ayan. Kaya Joan Magbitang, Polpak yan. Kaibigang Joan, balikan mo na sila, kaibigan Joan. May aakyat rin sa'yo sa end of August, diba? Oo, si Mami Lulit, aakyat nga siya para sa paraffol. Kung sino yung mananalo. Ayan, para sa paraffol, aakyat si Mami Lulit MTV. Ba't hindi ko nakita si Adilias ngayon? Nasaan na ba yun? Galit. Uy, Carl, wag nang sub to sub, chub to chub.
magbitang tamsa ka. Sasayaw ako ng touch my touch pag naabot ng 1K ang comment sa FB ko. Uy, talaga, chika, gusto mo talaga? Sige ha, humanda ka, gigirahin ko talaga yung FB mo, ililista ko dito. Ililista ko talaga si Chika. Gigirahin ko yan, Chika. Alam mo, hindi lang, wala yung isang oras, kaya ko ang 100K comment. Ako pa, 10,000 nga na kaya ko. Ito na, Chikay. Humanda ka talaga sa akin, Chikay. Humanda ka sa akin, Chikay. Chikay. 1K comment. Ito na. Facebook. Yan. Humanda ka bukas, Chikay. 1K lang, susang maliit na bagay. Masuko na po na yung isa, Carl, ninja ko yan. Ito na, Carl, dumikit na ako. Ito na, saglit lang. Idikit ko muna. Yan na, Carl, ha. Uy, 9 o 10 na ako, Carl. Pang 10 na ako. Ay, Carl, hindi makalimbang. Bakit ba hindi makalimbang, Carl? Pakitanggal yung nakaganon sa iyong bell. Ayan. Hindi makalimbang, Carl. Carl, dikit. Ayan, yung isa, Carl, ninja ko yan. Ayan. Salamat. Basahin mo sa taas, host. Ano bang sa taas? Sasayaw ako. Oo nga, yun na. Ako na bahala sa 1K comment. Yun lang ba? 1K comment. Sige. Naku, host, paano ako mali nag-set? Ito na. Masuko na po. Basahin mo sa taas. Good ka na ba? Di lang si Madam Lulit, di ba? Sino pa ba si Chikay? Sa Dilas? Nako. Ewan ko lang. Ang papremyo di ay sa imo. Uy, talaga. May nagpadala talaga sa akin dito. Mabait talaga siya. Ay, kaibigang Mary, go ground cruise. Samsakso. Maraming salamat, kaibigang Mary, go round cruise. Ayan, thank you so much, kaibigang Mary, go. Ayan. Uy, mangisla na kayo gamit ang name nyo pag kayo ay nakakuha na ng 1K. Para naman. Chikay, dala, sure ka, 1K lang. 1K, Carl, ako na bahala sa 1K. Humanda talaga yung Chikay na yan. Nako naman. Uy, Chikay, kaya ko yan kahit isang oras lang. Kaya ko yung 1K. Uy, sana all ginamitan ng main channel para lang yakapin si Carl. Ba't may special treatment dito? Yeah. Chikay, dala, sige, comment kami. Ayan, oy, talaga. Oy, kaibigan, ayun na. Kaya natin yan. Sa 10 minutes, kaya natin ang 1,000K comment. Sus, yun lang ba? Very easy, Chikay. Yun lang ba? Tingnan nyo, basahin nyo caption ko sa FB. Uy, baka naman naka-edit na yun. Tapos nilagyan na ng 1,000 like at saka 1,000 comment. Nako, Chikay, wag ka. Uy, kaibigan Gino, thank you so much, kaibigan, sa muling pagdalaw. Thumbs up, download. Thank you so much. Ayan, guys, dikitan nyo na ang ating kaibigang Jado. Kung hindi pa kayo dikit sa kanya. Francisco Velasco, dan thumbs up, host. Maraming salamat, kaibigang Francisco Velasco, sa iyong muling pagdalaw, kaibigan. Magbaba ka na ng iyong bahay dyan. Ako, wala ba yayakap sa akin? Chikay, talaga, gusto mong may yumakap sa'yo. Sana may calling the attention of Jenny Luz, saan ka na? Si Mami Lulit kasi nagpauso. Uy, Chin Chiki, ayan. Kyle Jason Dan dumikit. Ay, talaga. Sa palagay ko, mauuna pa si Kyle sa atin. Mauuna pa si Kyle. Ay, nako, baka naman. Baka may kalaban na tayo nito. Ayan. 500 likes. O, yun na. Naka-edit na, Chikay. Baba lang po kayo ng bahay, sabi ng ating kaibigan G-Duet. Siyempre, love nila ako. Host, bakit close lahat? Boss Carl. Uy, talaga? Nako, dapat i-block ko na si Carl dito. Pwede ba dun, di ba? Sana yun si Carl. Magpipili ka dito kasi may punta dito. Put user in a timeout. Ayan. Hide user on this channel. Oh, yun ba? Hide na dapat. Ayan, G-Duet. Ayan, may... Ayan na. Hala si Carl.
Nasa comment na. Kayo na bahala mag-iwan ng baka. So guys, dikitan nyo naman yung binababa ng ating kaibigang Digital Black Sago. Ayan. Totoo ba nga host, baby pa talaga bahay ni Carl? Oh, baby pa talaga merry-go-round cruise at may baby din siya. May baby din siya. Bahay mo, Chin. Ayan, pa-jacket kay host. Meron na pa-jacket kay hosting. Pa-jacket. Uy, may jacket kayo lahat ha. Lahat kayo na naka-blow dyan, may jacket kayo. Walang jacket dyan. Lahat kayo na nilalamig dyan, may jacket na kayo. Uy, binaba na bahay na ating kaibigan Digital Black Sago. Dikita nyo yan, babalik sa inyo yan. Haha, bot-bot mo. Uy, talaga, chika. Bot-boton talaga yan. Oo, bago pa yan ha. Chikay, 100 comment na. O, 100 comment na, Chikay. 900 na lang yung kulang. And bulig para kay Jonas Vlog. Ayan, bulig. Uy, sana all may bulig-bulig. Ayan. Uy, kaibigan Adilas. Uy, kaibigan Adilas Vlog. Ayan. Shout out sa'yo. Baka hindi pa kita na shout out. Ayan. Salamat kaibigan Adilas Vlog sa iyong pagdalaw sapagkat ayun ka lang talaga nagpakita. Ngayon talaga. Mega shout out Lodi host. I know that you are looking for me, so now I'm here now. Haha. I'm wake up. O, sana all naka-wake up pa. Ay, kulang pa yan, Carl. Ayan. Hoy, nakita nyo na si Carl. Ayan. Yung mga binaba ng kaibigan natin si Digital Black Sago. Hoy, Adilas Vlog, baka naman gusto mo ring magpabulig sa akin. Baka naman gusto buligan. Sasabihin na naman yung Adilas, ha? Anong bulig? Made for kid, lahat ng palabas niya. Made for kid. Ayan si Adilas, nagdala ng English. Oo, English siya kahapon, Chikay. Tapos, nandun si Mami Lulit. Si Mami Lulit yung nag-entertain sa kanya. Ayun, yun na nangyari. 10 pa lang. Uy, ikalimbang nyo sapagkat nag-LS yung ating kaibigan na Carl Jason. Tingnan nyo naman. Ngayon, itim pa yung LS niya sapagkat bukas niyan, may liwanag na darating. Then, nagbulig ko Digital Black Sago. Uy, hello, kaibigan Tuti Marie Vlog. Salamat sa iyo, kaibigan Tuti Marie Vlog, sa iyong pagdala. Uy, Tuti Marie Vlog, naka-playlist ka na ba, kaibigan Tuti Marie Vlog? Check ko. Kasi dalawa pa kayo ni Clarence Briones. Ayan, sabi niya, mag-message lang daw siya sa akin. Tama ba? Magme-message lang daw siya sa akin kung okay na yung niya playlist. Ito po main ni Mary Go Ninja. Ayan na, dalawin nyo na yan. Ayan pala. Uy, Tuti Marie Vlog, bibigyan kita ng isang kaibigan. Ayan. Hinihintay ko pa. Host, i-out ko na po tong main ko. Nag-self-playing po kasi ako. Ay! Oo, sige na kaibigan Mary Go. Chikay Dallas, ano gusto mong bulig? Buling yung gusto niya, kaibigang Digital Black Sago. Hindi bulig, buling. Ayan. Ito na Tuti Marie Vlog, bibigyan kita ng isang kaibigan. Ayan. Kung saan man ang bulig, bulig na saging. Buling. Buling. Chikay Dallas, sagot ko na WH mo. Sana, kaibigan Digital Black Sago, sagot mo yung 4,000 watch hour niya. 4,000 watch hour. Carl Jason, niyakap na kita ng main ko. Ayan. Sana all niyakap ng main, kaibigang Mary Go Ninja. Okay, host. Ayan. Wow. Airing. Rinig niyo sagot na brother Digital Black Sago WS. Mag-English ulit tayo. Ayan, salamat po. Sabi natin kaibigan si Franklin Velasco Bautista. Siya po yung nanalo kagabi ng WH. Ng 50 pesos GCash. Ayan, napadala ko na yan. Ang hindi pa lang nabigyan ng ating kaibigan na si Ma'am Hold OFW sapagkat hinihintay ko lang ang kanyang message. Thank you so much, brother Digital Black Sago. Uy, talaga Digital Black Sago, kaibigan Digital Black Sago. Ikaw na bahala sa kanyang 4,000 WH. 4,000. Ay nako. Host, ano po yung bulig sa inyo? Yung bulig sa amin, same din naman. For example, ay basta bulig. Yung nalalaman kong bulig,
Hindi siya, bulig, paano ba i-explain? Basta bulig bulto. Parang bulig ng saging. Si lang nagsabi. Para kasi yung hindi ko ma-explain sa Bisaya ba? Uy, Carl, tabangi ko, be. Ano yung bulig sa Bisaya, Carl? Hi, hosoy kaibigang Selwyn Templado. Thank you so much, kaibigan, sa iyong muling pagdalaw. Ayan, mamaya po bibigyan ko kayo ng isang kaibigan dyan. Nanakawin ko pala yung cellphone ng mapinsan ko. Ayan, dikit with Kalambang. Ito na, kaibigang digital. Ay, Tuti Marie Vlog. Ito, masaya niya. Nanakaw ko na yung isang cellphone nila. Selwyn, maraming salamat sa iyong muling pagdalaw, kaibigang Selwyn. Huwag kayo nag-English, Madam Lulit, dugo-dugo ilong. Uy, chika, your nose is bleeding. Dikit with Kalimbang, guys, sabi ng ating kaibigan na si Selwyn Templado. Ayan. Ikaw din, host, niyakap na kita. Huy, salamat Merigo Ninja sa iyong pagpayakap-yakap. Ayan. Huwag kayo mag-English. Ayan. Tuti Marie at Merigo Ninja, dana po sa inyo. Ayan, sabi, Tuti Marie. Guys, dikitan nyo po ang ating foreign friends na si Home of Courage, Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Yan po ay legit nating kaibigan, guys. Magbabalik yan sa inyo at dadalaw yan pag kayo ay nag-LS. Ating kaibigan, uy, guys. Magbabalik yan sa inyo. May nag-play din sa WH ko, basta salamat sa tulong nyo. Sana all, kaibigang Chikay, baka naman. Baka naman pag matulog ka, play mo yung WH ko. Ay nako, Selwyn nagbaba ng kanyang bahay. Merigo, kasi ang bulig sa amin is kind of fish. Ay talaga? Iwag ko lang, baka sa iba yung meaning. Sa amin kasi yun, parang lang yun. Yun na nga, sabi niya bulig daw. Show some love. Uy guys, dikitan nyo po ang foreign friend natin din na si Home of Courage Remedy. Courage Herb Remedy Clinic, Mother Rosemary. Magbabalik talaga yan sa inyo. Legit na legit yan. Awan ko talaga. Chikay, si usap ni Mami Luli. Silent lang ako dito sa gilid. Ayan. Ito na. Din, ayan, dinikitan ka na. Señorita G. Salamat po, Tuti Marie Vlog. Sabi natin kaibigan na si Merigo Ninja. Madam Lulit, ako wala ako alam sa English. Kulilat ako diyan. Mami Lulit, kulilat po. Chikay daw sa English. Pero magaling siya mag-math, Mami Lulit. Uy, loading. Bapasan na hindi ko na talaga alam yung internet. Nalilito na rin ako. Senyorita G, dikit na pala tayo kahapon ata yan. Mahalin. Nawala si Carl. Nasaan ang ating kaibigang si Carl? Hanggang loading ako. Loading na loading. O yan, bilis. Natapos ko yung 6 minutes mong video kay Tuti Marie. 5 hours.
So ano na lang siya kaibigan, Tuti Marie Vlog, 4 hours and 54 minutes. 54. Minus talaga. Nara ko ay, huy, loading ba? Pasensya na, wala na po talaga akong magagawa, kaibigang Merigo. Sapagkat yun na talaga ang PLDT. PLDT Davao. Ay. Hello, hello. Ay, nako, ito na. Uy, magrabe. Isang oras pa ako nag-thumbs down na. Thumbs down. Taglit lang. Ay, talaga? Kasad, how sad. Davao City. PLDT. Ayan na. Bumalik na siya. Ito na. Hi, Lodi Carl. Ayan sa amin ng kaibigang Adiles Vlog. Adiles Vlog 2. Okay na. Best. Thank you sa help nyo sa akin, Nanay. Best kayo dyan. Musta. Ayan. Saglit lang. May pumasok kasi May pumasok. Wala internet. Mahina yung internet talaga. Iwan ko anong nangyari. Ay, nako. Nakaka-bad trip. Bad trip. Kaya nga, minsan nakakawalang gana din mag-LS. Walang anuman, beha. Heto, kumakain, tas saluyot ang ulam. Uy, talaga saluyot. Kaibigan Adilas Vlog. Baka naman lechon. Uy, kung dalaw nyo ang LS kanina ni Mami Lulit MTV, yung LS niya, yung video niya, ang tawag, yung screen niya, pang monetize channel. Ayan, may mga sound effect pa. Ayan. Grabe. Pinaghandaan ni Mami Lulit MTV ang kanyang LS. Magpapa-music na lang tayo. At nagbudots-budots ang music ni Mami Lulit MTV, oy. Umikot-ikot na naman siya. Nako. Adidas Vlog, sarap niyan, best native food, love it. Ayaw mong maniwala, host, gusto mo screenshot ko pa. Huy, kaibigang Adidas Vlog, masarap yung Gerger. Anong tawag doon? Huy, hindi yung Gerger. Yung Gerger na, basta, naano ko kasi yan sa doon sa Abu Dhabi, yung kinakain diretso, yung lagyan mo lang ng konting salt. Basta Gerger yung pangalan eh. Sabi, hindi hindi, Gerger kasi yung tawag talaga doon sa kanila. Kung makikita niyo po yung video ni Inday Kabkab, ayan, Gerger doon tawag sa kanila doon. Gerger ba? I don't like. Hindi talaga, masarap talaga siya. Hello. Uy, kaibigan Chinita Girl. Hello, kaibigan Chinita Girl. Maraming salamat sa iyong pagdala, host ko. Oh yes, host, masarap talaga. Uy, baka iba naman yung ibig niyong sabihin sa Gerger. Ibang masarap dyan. Ay, nako, ay.
Hindi talaga seryoso. Masarap talaga. Bakit mo kayo natatawa? Masarap naman talaga ang medyo mapait po kasi yun. Mahirap kainin pag walang kasama. Hindi. Ba't walang kasama? Hindi nga, lagyan nga siya ng asin. Masarap talaga yan, no? Sabi nila. Di yan yung baby. Anong baby? Ba't baby, kaibigan? Uy, kaibigan, digital box ako, wag ano dyan na. Meron dyan, marami yan sa Dubai at saka sa Abu Dhabi. I want to try, but I don't know why hindi ko malunok. Seryoso pa ba yan sinasabi nyo? Nagsiseryoso ako. Lo, baby pa. Hindi talaga. Uy, grabe naman. Nasubukan ko talaga yan sa Abu Dhabi. And masarap talaga siya pag nilalagyan ng konting asin. Ayan, binubudburan ng asin bago kainin yung yung masarap sa mga bansa ng Dubai. Natatawa sila kasi iba po ang meaning sa kanila nung Gerger. Ayun nga, kasi sino nga yung sinabihan ko? Basta dito sinabihan ko, masarap yung Gerger kasi nakita ko sa nag-flash siya sa na ano sila dahil ang bastos ko. Ang bastos ko. Natawa sila kasi uy, masarap talaga yan. Uy, nasubukan mo na ba, kaibigan Carl? Hindi ko alam, kaibigan Carl, kung nasubukan mo na yung Gerger, kung masarap ba talaga. Kasi wala akong nakita dito. Wala dito sa Davao. Ewan ko kung meron dito sa Pinas. Basta wala akong nakita sa Davao. Dami na nakasubok siya. Uy, Totoy Mari, lahat naman nakasubok na, lalong-lalo na yung mga OFWs natin na mga kaibigan sa Middle East. Ayan. Marami kasi doon. Madami dito yan. Oo, kaibigan. O, yan na. Marami nga. Saan mo banda sa Abu Dhabi na subukan, Hoskaw? Uy, hindi talaga masarap siya. Yeah. Doon ako nakaano sa may Itisalat sa Abu Dhabi. Abu Dhabi yung main talaga na office ng Itisalat na sa ano ba 'yan? Sa ang tawag dun para Uy, ba't hindi mo malunok, kaibigan Adilas? Gamitan mo ng asin tapos itulak mo ng tubig. Ayan. Wala sa Uy, superheroes. Thumbs up dan. Maraming salamat kayong superheroes. Ay, ba't ayaw madyakitan? Saglit lang. Ay, ba't ayaw madyakitan? Eto na. Ay, may jacket ka na, kaibigang kaibigang superheroes. Ang Gerger, oo, masarap. Ay, Carl, nasubukan mo na ba, Carl? Nakita mo na ba yung Gerger? Change topic. Uy, hindi talaga, seryoso. Uy, masarap talaga yon, labi kay kasabay. Uy, at talaga, tingnan nyo, mabait ba yung taong yan? Mabait ba si Carl? Iba yung nasa isip niya. Labi na ay kasabay. Lalo na daw pag may kasama. Tapos host game na po. Ay, ito, magpapagame na ba tayo? Ay, 17 na tayo. Sa hindi pa nakatamsak dyan, baka naman po patamsak naman. Saglit lang, maghahanap muna ako ng music. Ayan, tapos mapapalaro tayo. Uy, Carl, nabigay mo na ba ang WH kagabi, Carl? Sa ating kaibigan na si Hold OFW, si Chinichi, at saka si Chikang. Uy, kagabi may pumasok na Chikang. Akala ko si Chikay. Akala ko ninja niya lang. Salamat, host. Wala ka naman, kaibigan superheroes. Magbaba ka na po ng iyong bahay dyan at dumikit-dikit po sa ating mga kaibigan. Ayan. Magbaba ka na po ng iyong bahay para atakin ka na nila. Uy, Mac Jolie Travel and Vlog, thumbs up, host. Maraming salamat, kaibigang Mac Jolie, sa iyong muling pagdalaw sa aking LSOy. Thank you so much, mga kaibigan. Hindi nga
itago ko pa sa kanin at kainin ko lang ko, pero na iiwan pa rin yung George. Uy, talaga para sa akin masarap talaga siya. Second mo. Uy, nagbabala po ng bahay. Uy, ayan na kaibigan Travel and Vlog. Ayan kaibigang Adilas Vlog, Chikay Dallas at Carl Jason Pastelier. Shout out po sa inyo. Ayan. Balikan nyo na. Dinalaw na kayo ng ating kaibigang si Mac Jolie Travel. Mama Ga Vlog. Hotel Black Sago. Naritang ganon. Nawala ka na kaibigan. Ay, si Superheroes. Ayan. Bagong pasok natin kaibigan. Kung dikitan nyo naman ang ating bagong pasok na si Superheroes. Ayan. Sa mga kaibigan natin dyan, dikitan nyo na kayo na bahala mag-iwan ng bakas. Kung dikitan nyo yung binababang bahay ng ating kaibigan si Digital Black Sago. Ay, nako. Ay, nandyan pa pala si Brother Digital Black Sago. Yes po, Madam Chikay. At Superheroes Digital Black Sago, shout out, sabi ni Mac Jolie Travel and Vlog. Ayun, balikan nyo na mga kaibigan ko, ang ating kaibigan na si Mac Jolie. Yes po, Madam Chikay. Loading pa rin ba? Hindi naman, Chikay. Baka yung internet mo na dyan ang loading. Chikay Dallas, balay, oy. Mac Jolie, sabi ni Mama Ga Vlog. Mac Jolie Travel and Vlog, shout out. Mac Jolie Travel and Vlog, wash out. Wash out pala. Sorry. Ayan, Mac Jolie Travel and Vlog, dikit na din kita. Ayan. Dikit na. Ayan. Padikit lang mga lalabs. Full pack. Balik. Salamat. Uy, sabi ng ating kaibigan na si Superhero. Guys, bakas para mabalikan ko po kayo. Ayan, bakas po. Uy, pag ako po yung dumidikit, hindi po talaga ako nagbabakas. Pag nangingisda ako, hindi ako nagbabakas. Para iwas na rin yung lagas. Kaya mini-mention ko talaga sila. Hinihintay ko kung kailan sila magsasabing dana sa'yo. Ayan. Binabalik-balikan ko lang. Larga muna ako, host. Saan ka naman pupunta, Chikay? Ito talaga si Chikay. Uy, maglalaro po tayo. Magbibigay po tayo ng 5 WH at saka 50 pesos cellphone load or GCash po. Ayan. Dalasan ka na naman pupunta. Ayan. Uy guys, dikitan nyo po ang ating kaibigan na si Home of Courage, Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Foreign friend po natin yan. Legit nating kaibigan. Sa hindi pa nakadikit yan, dikitan nyo at magbabalik po yan sa inyo. Maniwala po kayo sa akin. Sa hindi pa po nakadikit sa Home of Courage, Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary, dikitan nyo na po. Ayan. Dito lang, Brother Digital Black Sago. Sakit ng mata ko. Umpisahan na host. Ayan. Ay, wala pala. Ang bobo talaga nito. Ang bobo ng host. Ay, wala kasing music. Hinihintay ko pa siyang mag-play. Umaga na ba? Ito na, saglit lang. My friend, Home of Courage, sino man, taas kasi ng pangalan. My friend, Home of Courage, Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Our friend, Mama. Wow, search taga Carly. Search. Mura siya. Ano ba? Basta, mura siya alagba. Hindi mo pa siya alagbati. Mura siya saluyot. Loading ka po. Mama Ga Vlog. Yan po talaga yung problema ko. Yung internet po talaga yung problema Wala na talaga akong magagawa, guys. Yun na talaga yung binigay sa atin ng PLDT. Ay, nako, ang sarap murahin ng PLDT. Wala nang pag-asa. Walang pag-asa. Nakakawala ng customer. Ulit na.
Ano nangyari? Game ka na host bago pa. Uy, Carl, wala mong ay siguro basig na ay nagdala pero wala pa ako kita na dre. Uy, basta nawala na tuloy yung mga kaibigan ko dito. Kunti na lang yung natira. Nako naman. Ay, nakaka-bad trip talaga. Sige na, maglalaro na tayo para naman hindi masayang yung WH ni Card. Saglit lang ha, saglit. Nag-iisip pala ako, dadagdagan ko to para diretso-diretso yung laro. Hatagi jud ko host. Ano spinal cord for sale para sa WH spinal cord talaga. May bibili ba? Baka atay at saka meron pa. Ito talaga Sarap ng mga fruits na mukbang nyo Judia sa Davao. Uy, Mamaga Vlog, sobrang mora na po ngayon ng rambutan dito. Kahit 30 pesos, nasa 30 pesos na po per kilo, makakabili na ka na po. Dahil sa sobrang dami ng bunga ng harvest ngayon ng rambutan. Uy, Davavenia Vlog, ayan, maraming salamat kaibigan Davavenia Vlog sa iyong muling pagdalaw. Maglalaro na tayo. Ayan, naglilista lang kung ano yung papahulaan ko. Gina Bautista, dan dikit na po kita, pabalik na lang po, sabi ng ating kaibigan na si Tuti Marie Vlogs. Anong Tagalog, one word to bagay, hayop, lugar. Ayun. Ako. Nakaka-bad trip na eto na, magsisimula na tayo kahit hindi pa ako tapos magsulat. Para masimulan ng i-play ng ating kaibigang Carl Jason sapagkat siya pa may malakas na internet sa kanila. Ewan ko anong nangyari dyan Ito na, maglalaro na tayo. Ito po ay WH po. WH.
Magbibigay po tayo ng 5 WH. Ayan, sa sino man nanalo ng 5 hours WH. Nagpapasalamat po ako sa ating kaibigan na si Simple Fanjoid sa kanyang pag-sponsor ng WH kahapon. Kahapon po. Nakuha po ito ni Mami Lulit MTV. Ayan. Sige na, ito na. Ayaw mag-music. Nagsisimula na ba? Ayan. Tuti Marie Vlog, pagkain. Wenya Vlog. Yan, tapos na sa'yo ang ating kaibigan na si Tuti Marie Vlog. Saglit lang. Ito na, magsisimula na tayo eh. Sapagkat okay, magsisimula tayo sa WH. 5 hours WH po ito, 5 hours WH. Ito po ay sponsored ng ating kaibigang Carl Jason Pasteleros. Guys, gusto po mag-business dito sa Pinas or sa kahit sa ibang bansa, ayan. Supplement po ang produkto ng ating kaibigang Carl Jason Pastelero. Pwede niyo po dalawin ang kanyang Facebook. Carl Jason Pastelero po. Okay, magsisimula na tayo guys. Start na tayo. Ay, saglit lang ha. Ako na mag-charge. Ayan, ang dami ko ng cellphone. Ang dami na. Tulog na yung mga mababait na bata. Marami na ako nitong WHO. 1, 2, 3. Tatlo. Tatlong cellphone. Ito na, magsisimula na tayo. Dito na ako magbabasa kasi parang late dyan. Ayan, anong una? Ito na, sige. Bagay host. Yes po, bagay. Ito po ay bagay. Pagkain, tao, lugar, English, hayop. Bagay po ito, English, 2 word. 2 words. Ayan. Ito po ay bagay. Ayan. 1 word, 2 words po ito sa labas. Hindi po sa loob. Sa loob po ito, sa loob. Sa kusina, yes po, sa kusina. English, 2 words po ito. 5 hours WH, sponsored Jason po makikita. Solid. Let's dance. Table runner, metal. Hindi po siya metal. Actually, nandito siya sa harap ko. Nasa harap ko siya. Table runner, metal. Saglit lang nawala.
Water dispenser, gas tube, rep, metal, ano na, can opener, electrical, baso, wheelchair, kutsi, water dispenser, kahoy, tricycle, uling, plates, loggers, loggers ba? O ano siya ha? 2 words, English words. Makikita po ito sa kusina. Ayan, makikita sa kusina. Ba't may ambulance? Plastic tumbler, loggers, water jug, elastic tumbler, motor. Uy, sana all nagbababa ng bahay. Uy, Carl, baba mo rin ang bahay ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, Carl Jason, baba mo ang bahay ni Mami Lulit MTV. Chopping board, hindi. Bake. Guys, ito po ay ginagamit sa kusina. Ginagamit sa kusina. Ay, ano bang pinaghuhulaan ko? Sorry. Ito na, gamit sa kusina, guys. Gamit sa kusina. Makikita sa gamit sa kusina. Makikita sa kusina. Isa po ay one word English word. One word English word gamit sa kusina. Sorry po, nalito tuloy ako. Ito na. Ito po ay makikita sa kusina. English word po ito at one word. Ayan. Hey, maraming salamat. Hold OFW sa yung patamsak dyan, kaibigan. Mat, knife, washing machine, mat, spoon. One word lang po. One word English word makikita sa kusina. Stove, mug, pan, casserole, dinosaur. Ang laki naman po ng dinosaur, kaibigan Digital Black Sago. Ayan. Blender. Hindi po siya ginagamitan ng kuryente. Walang kuryente siya. Peeler, elephant, knife, oven. Slicer, tumbler, tadtaran. Uy, English word po siya. English word, one word. Uy, saglit lang, may bago tayong pasok. Surrender na ako sa internet. Ito na. Ay nako, pasensya na sa bagong pasok dyan, oy. Pasensya na. Sali ako. Sumali kayong lahat dyan. Sige na, sumali na kayong lahat dyan. Grater, board, housemaid. What housemaid? Uy, wala siyang ano. Ito na. Plate, saan ba ito? Ay, ano na ako. Fork spoon, okay lang ho. Sige na, grater, may jacket ka na kaibigan na, Jester spoon. Ay, Gaz Mendoza. May jacket ka na? Ito na. Ito na. Ano ba ito? Okay, sige. Ito na. Clue. Clue po is nagsisimula po siya. Bilisan nyo na. Ito lang po ay madali. Nagsisimula siya sa letter M. Nagsisimula siya sa letter M. Nagsisimula siya sa letter M. For 5 hours WH, ito po ay makikita sa kusina. One word English word. Nagsisimula sa letter M. Mantika, charcoal. Guys, English word po siya. English word, one word. Nagsisimula sa letter M.
Eto na, may nanalo na. May nanalo na. Ito na, ito na. Lalagay ni Rasly yung nanalo ha. Ay, I mean yung sagot. Ayan na yung sagot, yung binawa ni Rasly. Hahanapin ko na lang kung sino yung unang nakasagot. Ayan, sapagkat mahina po talaga yung internet ko. Ayan na. Ayan na yung binawa po ni Rasly. Yun po yung sagot. Tapos hahanapin ko na lang yung unang nanalo. Unang nakasagot. Ito po siya ha. Ito po siya. Nilagyan ko po talaga ng dalawang sagot sapagkat para walang problema tayo. Ito na. Ito na, si Merigo Ninja. Si Merigo Ninja ang unang nakasagot. Ba't wala siyang jacket pa rin? Ayan, si Merigo Ninja ata yung unang nakasagot. Saglit lang ha. Ito na, si Merigo Ninja ang unang nakasagot mga kaibigan. Hindi po kaibigan Gina. Ito na. Papakita ko po ha, para po ano. Saglit lang. Ito na. Una si Merigo Ninja, sunod si Ma'am Hold OFW, tapos sunod ka po kaibigang Gina Bautista. Ayan. Ito na po ha. Una po si Merigo Ninja, sunod si Ma'am Hold OFW, at saka sumunod din ikaw kaibigang Gina Bautista. Hindi, si ano po ang nauna. Siya ang nauna po sa akin sa iPhone. Ang nauna po dito is si ano. Pagbabasihan ko lang yung nauna dito ha. Kasi ang nauna kasi dito, OFW, at saka sumunod na naman si kaibigang G. Bautista. Wala na yung gana ko, guys. Hindi na ako nag-ano, wala na. Ay, blurred masyado. Ito na yung nakaka-bad trip sa lahat. Sino ba nauna dyan? Hindi talaga mapansin kung dito ako magban sa inyo. Kung titingnan ko po dito, ayan, pasensya na po talaga. Okay, sige, check ko muna. Pasensya na. Pasensya na sapagkat yung okay. Nakita ko na. Sorry po. Sige, baba ka na ng bahay mo, kaibigang Gina Bautista. Ayan, kaibigan Gina Bautista, nakita ko na po. Pasensya na po ha. Hindi ko na po napapansin. Baba na po ng bahay, kaibigan Gina Bautista. Ayan, kaibigan Gina Bautista, magbaba na po ng bahay.
nako. Nakakainis na talaga. Nakakainis. Mali nga po sagot ko, matches po ang tama. Hindi po pwede na, ano naman siya. Pasensya na talaga. Ay, nako. Pasensya na po talaga. Oh, mamaga vlog. Sobra po talaga, sobra. Nakakainis na po. Naano na po ako sa internet. Ano yung bahay ni Ma'am? Noko. Sobrang nakakalungkot. Oy, sige na guys, magdikitan na muna kayo dyan. Magdikitan muna. Sapagkat inayos ko pa ang lahat. Thank you po sa inyong lahat. Oy, pasensya na talaga sapagkat hindi ko lang talaga napapansin ang lahat. Ayan. Pasensya na po. Ayan, magdikitan muna. Ayan. Wala na, nakaka-bad trip. Naiinis na ako sa internet. Ayun na. O, kayo na yung tumingin sino nanalo. Saglit lang. Kukunin. Ay, nako. Ayun. Oy, Carl Jason, ikaw na yung kumuha ng ng bahay ni Miss Gina Bautista. Ayan, Carl. Kunin mo na yung bahay ni Miss Gina Bautista para ma-play mo na siya. Ayan. Nakakainis. Loading. Uy, hinihintay talaga namin yung bagong internet connection sa Pinas. Uy, talagang lilipat na talaga kami sa bagong internet ng Pinas. Ayan, kahit mula pa yung sa China, wala kaming pakialam. Kahit mula yun sa China, bahala na si Batman. Ayan. Uy, nagbibenta po ang ating kaibigang Digital Black Sago. For sale po yan para sa WH. Ay, nako. Ayan. Grabe. Naunsa naman eh. Wala nang pag-asa, nalalakas pa ulit. Sayang hold OFW, ayan. Tuti Marie Vlog, paki-edit na lang sa bakas mo, ilaglag din yan ni Lolo. My new friend here, connected.
Mas mabuti pa na magtagalog ka kasi hindi intindihan ni Lolo Estricto na ano. Uy guys, pag ganun, pwede na kayong magtanggal ng nun. Kayo na ang mag-delete. Pwede ako na lang yung nagde-delete sa akin. Kaya nga gusto ko talaga nung didikit sa akin, wag na lang talagang magbakas. Kung mangingisda ako, i-mention na lang ako lang. Kasi yung iba talaga, ano, lalo na pag English, wag na lang talaga. Pwede nga siguro maglagay na lang doon ng dot. Mama Ga Vlog, mauna baga daw dyan sa Davao. Hindi ko alam Mama Ga Vlog, pero kahapon po may nakita na po akong ano nila, yung parang sasakyan nila, may ikot-ikot. Hindi ko rin alam. Siguro dahil yung sino ba yung businessman nun is from Davao yun eh. Yung isang kidney para sa WH, yung isang para sa fiber optic. Uy, uy talaga magpa-change fiber sana dito, kaso lang walang kwenta yung network na to. O yun na, sabi ni ano, sabi ni Hold OFW, dikit at kalimbang po okay na pero patapusin ang video. Ma'am Hold OFW pa naman pag yung video 10 minutes, ay nako, bahala na talaga, ayaw ko talaga magtapos ng 1 minute. Ay ng 10 minutes. Kaya nga po guys, kung magbaba naman po kayo ng bahay, siguraduhin nyo naman po, kahit 1 minute pa baba po, okay na yun. Wag naman 2 minutes. Ano to? Wala nang pag-asa. Sana ba? Yun na nga Ma'am Holt OFW, kasi po yung iba binababang bahay tag 6 minutes. Kung tatapusin mo yung 6 minutes, marami ka nang madidikitan ng mga ng mga bagong kaibigan. Opo, dapat mga below 1 minute okay na. Oo nga, sabi ko nga 20 minutes to 50 20 seconds to 50 seconds okay na yun na video. Chinita Girl Mix Vlog, meron nga 10 minuto binaba. Yun yung nakakaano, sapagkat alam naman nila na yung ginagawa dito is hindi ito for WH, ito po ay para po makakuha ng banana. Wala talaga, hindi na gumagalaw yung yung sa laptop, hindi na siya gumagalaw. Oy, Carl, ano mo na lang, Carl? Check mo na lang yung messenger mo. Meron na dong sa itaas pa doon. Mag-scroll ka na lang. Meron doon kay Miss Gina Bautista. Nasend ko na sa'yo siya dati eh. Hindi ko masend kasi, Carl. Hindi ko makopy. Hindi ko makopy-paste. Buong bahay bababa ko para diretso na kayo dikit at kalimba ngayon. Mga vlog yung iba kasi nagpadagdag ng WH na
Meron, kaya nga pumapasok talaga ako doon talaga sa nag-i-LS na konti lang yung tao. Ako, kung pumapasok ako sa nag-i-LS na konti lang yung tao, kasi para mga 10 to 20 na tao, kasi pag didikitan mo yan, pag i-mention mo, makikita pa nila, hindi mabilis yung pag-angat ng comment ba. Kaya talaga pumapasok ako sa, kahit nga tag 5 tao, pinapasukan ko, pag dikitan ko, at least sigurado ako may 5 tao na didikit sa akin. 5-10, mas maganda talaga, puntahan nyo nga yung mga 5 at 10 yung tao, tapos sigurado didikit sa inyo yung lahat. Wag dun sa maraming tao, wag kayong maghanap ng LS na maraming tao, sapagkat minsan na lang, konti na lang yung babalik, maraming budol doon. I mean, okay naman ang signal mo na host. Okay na ba? Sa laptop hindi na siya gumagalaw. Uy, may bago tayong kaibigan, saglit lang ha. Si Choosing Plays. Padikit po, host, ayan. Uy, kaibigang Choosing Plays, meron ka na pong jacket, ayan. Magbaba ka na po ng yung bahay mo dyan para madikitan ka ng ating mga bagong kaibigan dyan. Uy, talaga Ma'am OFW, pasukin mo. Search mo lang Ma'am OFW. Ako yun yung ginagawa ko. Pag nangingisda ako pag pinapangisda ko yung iba, ginagawa ko, search ko lang paangat. Dalawa yung ginagamit ko. Yun, nawawala na naman ng signal. Wow. Galing. Tamsak Danos, maraming salamat. Salamat Susan Plays. Ayan, ako. Tama ka dyan, host. Madaming budol. Uy, nga, pasukin nyo talaga yung konting tao. Pasukin nyo talaga. Search nyo lang talaga. Guys, ito talaga yung masasabi ko sa naghahanap talaga ng banana. Search nyo lang talaga paangat live or paangat, kahit paangat lang sa YT. Lalabas doon lahat ng mga nag-ELS. Puntahan nyo po yung mga 10 tao. Sigurado po yan, makukuha mo ang 10 tao na papasok sa'yo. At ang maganda mong gawin, kung may cellphone ka at saka laptop, ito yung maganda. Kung gagamit ka ng Ninja, ito lang naman ay tip kung gusto nyo pong gayahin yung ginagawa ko. Kasi sapagkat pinapangisda ko po yung iba, yan. Pinapangisda ko yung iba. Yung ginawa ko kay Miss Earth Queen Jocelyn Channel, pero sa legit ko siya na Ninja, yung may video ko. Ito yung ginawa ko sa laptop. For example lang, nandun ako sa LS ko, sa ibang tao, pero ito na, nandun ako sa LS ni Carl. Pinlay ko siya sa laptop, yung LS ni Carl. Tapos sa cellphone ko yung Ninja. Naka-play din yung SD card. Tapos doon mo siya i-mention sa laptop kasi mas mabilis. Gamitan mo lang siya ng at saka first letter ng pangalan niya, lalabas agad. While sa cellphone kasi, kailangan mo i-type yung buo niyang pangalan. Yun yung mabilis mong gawin. Doon mo dikitan siya sa Ninja mo kung gusto mo. Ang ginagawa ko kasi, ito yung ginagawa ko, piniplay ko pag nangingisda ako, piniplay ko yung video, isang video lang sa cellphone at saka sa laptop. Yung main channel ko sa laptop. Ito lang talaga, yung ginagamit ko lang talaga yung kasi yung iba naman, gumagamit din ng Ninja. Tapos yun. Pero dinidikitan ko, pag nakita ko talaga yung dumikit sa akin, yung legit, binabalikan ko. Pero kung Ninja, hindi ko na siya binabalikan. Binabalikan ko siya sa Ninja ko, hindi ko na binabalikan sa main channel ko. Yun yung ginagawa ko. Dito sa cellphone is a Ninja, tapos sa laptop is yung main channel ko. Doon ko siya mini-mention na tapos na akong dumikit sa'yo. Pero yung pinandidikit ko muna yung Ninja ko. Tapos pag check ko doon, mag-iwan kasi sila ng bakas. Kung pag check ko, is siya yung dumikit talaga sa akin, na main channel niya, babalikan ko siya sa main channel ko. Pag Ninja lang, sa Ninja ko lang siya didikitan. Yun lang yung ginagawa ko.
Mabilis lang talaga siya puntahan. Yun yung basta maging wais lang kayo. Greetings everyone. Hello kaibigang IC or Ace. Uy, Ate Jo, nakita ko po yung wine. Nakaano na talaga, water dispenser na. Uy, grabe. Okay na ba? Ay, may foreign friend na naman tayo. Naku po, yung ilong ko, dudugo na naman ito. Basta yun yung gawin nyo. Kung gusto nyo makarami, pasukin nyo po ang mga nag-ELS ng 10 tao. 5 tao guys, pasukin nyo. At madali lang naman yan. Sa 5 tao, 5 tao nang papasok, didikit sa inyo. Basta, pag dikit nyan, paalam kayo sa host, aalis na kayo. Yun lang. Madaling. Yun, lalo na nagsisimulang mag-LS, konti pa lang yung tao nila. Dikitan nyo dalawin nyo yung mga nag-LS na konti lang talaga ang tao. Di talaga kayo magsisisi kaysa pumasok kayo sa tao na 50, 40. Mahihirapan kayo mag-mention doon, oy. Uy, grabe yung ginamit na ano. Yung ginamit ng grabe yung ginamit ng amo mo. Water dispenser na talaga yung wine niya. Ay, host, mag-sleep na kami. Niyaya na ako ng asawa ko. Oh, grabe naman si Hold OFW, Mami Lolit MTV, maaga pa. Uy, sige na po, Mami Lolit MTV, magpahinga ka na pagkat buong araw ka na nakaharap sa YT. Ayan. Okay lang yan, Mami Lolit. Ayan. Sige, good night, Mami Lolit. Ayan. Ingat po. Sleep na daw kami, ayun. Padikit po sa mga di ko nadikitan, ayan. Next sa payo host. Uy, basta Mama Vlog, yung kung gagawin mo po yun, basta pumasok ka lang po sa konti ng ELS. Ako po, si Miss Earth Queen Jocelyn Channel, isang araw po, ay hindi po siya isang araw, parang 2 oras lang po. Nakuha ko po talaga yung nakuha ko po yung 100. More than 100 po yung nakuha ko. Mabilis lang po talagang gawin. Pasukin nyo po yung nag-ELS na konti lang talaga ang tao. 15 na tao, makukuha mo yan lahat. 10 na tao makukuha. Ang bilis lang talaga. Tapos, yun lang. Yung sa akin nga po, 150, nakuha ko lang po siya ng 2 gabi. 150 po, 2 gabi ko siya nakuha. Ayan, nalagasan lang talaga ako. Kaya bumalik ako. Nag-1.5 na sana ako. Nalagasan ako ng 25. Bumalik ako. Ngayon, nasa 1.419 ako. Hindi na po ako nangingisda sapagkat na makita nila yung bahay ko na malaki pero hindi ako monetize channel. Kaya hindi po ako nangingisda ngayon. Pinapabayaan ko na yung banana ko kung ilan lang yan. Kasi may nakita ako, 2,500 na siya. Pero malaki pa hindi pa siya na-monetize, kaya ako, sabi ko, hindi na lang ako manghingisda pala. Papabayaan ko na lang muna yung kasi kung sa akin siguro, kung ma-monetize channel ako, kahit siguro 3,000 na banana, kaya ko yung makuha. Kaya ko yung makuha. Yung 1.5 siguro, kaya ko yung kunin ng 1 or 2 linggo. Mabilis lang talaga para sa akin, nabibilisan ako mangisda pero nahihirapan ako sa WH ko. Doon talaga ako nahihirapan. Good night sa inyong lahat. Ayan, sabi ni Mami Lolit MTV. Good night na, Mami. Ayan. Lagi naman ako sa konti na LS at sa mababait na host. Oy, ayun na. O basta Mama Ga Vlog, yun yung gawin mo. Search mo lang Mama Ga Vlog sa YouTube, dyan. Paangat, basta Paangat Live, meron na dyan. Pero pumasok kayo sa yung nagpapalapag-lapag talaga para automatic na marami kayong maiisda. Power, ayun, power, sabi natin kaibigan na si Digital Black sa
So, yun. Basta, nabilisan ko lang talaga yung from ano kasi siya, from 700, I think 780, basta parang ganun. Or 800 na siya. Ay, 800 na siguro. Pinangisdaan ko lang siya, umabot agad siya ng 930. At sa sunod na araw, nakita ko, ay graduate na pala si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. From Arizona po siya. Ayan na. Basta mabilis lang mangisda, guys. Huwag nyo muna problemahin yung isda nyo ng 1K. Ang problemahin nyo yung WH nyo. Kahit po, konti lang bahay mo pa, mamaga vlog, pwede ka nang mag silent LS, pwede ka nang gumawa ng mga videos mo dyan, mag-upload. Basta mag-ingat lang mamaga vlog sa music mo. Lalo na copyright music, talagang mag-ingat ka sa yung music. At para hindi ka palo, yan palagi talaga namamalo si Lolo, marami na napapalo si Lolo. At saka pag kayo ay mapalo, may possibility po na matagalan ang pag-apply nyo ng monetization po sa pag-review, lalo na po pag kayo po ay masipa tapos 90 days po kayo naka-ban, mahirap po. Salamat sa idea, host, gagawin ko. Uy, kaibigang Black, Digital Black Sago, ikaw lang, sa iyo ko yan natutunan. Uy, talaga pag may tanong kayo, message nyo po sa kaibigan Digital Black Sago, ayan. Doon na lang sa Digital Black Sago, basta sa Facebook niya. Uy, ngayon ko lang nalaman, kaibigan Digital Black Sago. Ay, ikaw ba? Oo nga pala, basta wag na lang. Ayun na. Ay, puchi. After nito kasi nandito yung mga pinsan ko, yan nag-iwan, magsa-silent LS na ako, bahala na akong umabot ng 5 oras. Ayun na, nako, na ano talaga ako sa signal, oy. Oy, Ma'am Gina Bautista, baba ka nga ulit ng bahay mo, Miss Gina Bautista, kung baka makuha ko na. Ay, hindi pa rin pala. O, sige na lang, Ma'am Gina, ako na lang bahala magkuha sa yung ano. Ay, kay Ma'am Gina, nakita ko po, nawala ba yung ano mo, yung video mo? Nawala ba yung LS mo or silent? Na-check ko kasi parang nawala. Or, naano lang ako. Oo nga, kaibigan Digital Black Sago, Sinco. Sinco pala yung family name mo. Ay, family name ba yan or pangalan? Na-accept ko na po at saka si Ma'am Simple Fan Joy, ayan. Yung iba kasi, inaano ko lang, nire-replyan ko lang yung message. Ano ba to, oy? Uy, kung wais kayo, kung ayaw nyong gamitin yung main channel yung pandikit, ito na yung gawin nyo. Ginagawa ko talaga. Hindi, ito talaga yung gawin nyo. Pag gusto nyo, ayaw nyo idikit yung main channel nyo, ito yung gawin nyo. Kasi sa akin, pinapahinga ko rin po, paminsan-minsan. Ayan, pinapahinga ko siya. Kaya nalagasan nga ako, kaya, yun. Ay, akala ko Sinco yung family name mo. Sila kasi yung may-ari ng ano. Ay, wag na, baka may makakita, mapagalitan ako. Ito na. Ito po yung gawin nyo. Kung ayaw nyo pong gumamit ng main channel nyo, kung gusto nyo pong gamitin ng ninja nyo, ito lang yung gawin nyo. Mabilis lang po. Pandikit nyo. Kung ayaw nyo idikit ang main channel nyo. Yun na yung gaya ng sabi ko kanina, yung sa cellphone, laptop, kung meron kayo or dalawang cellphone. Yung isang cellphone, yung laptop nyo po, for example, doon po yung main channel nyo, ninja nyo po sa cellphone. Tingin po kayo ng isang LS ng pareho. Kung ano yung piniplay mo sa laptop, yun din yung i-play mo sa iyong cellphone.
Pero dapat ayun, ninja yung nasa cellphone, main channel mo nasa laptop. Manood kayo, doon ka mag-comment sa main channel mo. Sa laptop mismo, sabihin mo, for example, doon na. Ang padyakitan mo, yun lang yung main channel mo. Huwag mong padyakitan yung ninja mo. Huwag ka rin mag-post gamit huwag ka rin mag-comment gamit ang ninja mo. So, ang gawin mo, pag mag-comment ka na doon, bigyan ka na ng jacket ng host sa main channel, ang dikitan, ipandikit mo ito. So, dito ka mag-click ng link na binababa nila. So, pag-click mo ng link, pagtapos mo ng pinanood, dinikitan mo na, tapos, doon mo i-mention sa laptop, yun sa main channel mo. Mention mo siya, natapos ka ng dumikit. Doon siya babalik sa main channel mo. Tapos, pagkatapos na, binudol. Hindi talaga, kasi meron iba, yun yung ginagawa. Ayaw nilang pandikit yung, lalo na yung malaking bahay, ayaw na nilang pandikit yung main channel nila. So, yun yung ginagawa nila. Kung akala nyo lang dumikit yung main channel nila, pero hindi pala. Ayan. Hindi naman, basta, ayaw ko magsabi ng budol, basta yun yung ginagawa. Ayan. Yun yung ginagawa ng mga malaking channel na. Uy, maraming salamat. Uy, Umizaki, ayan guys, ang ating Umizaki. Maliit pa po siya. Maliit siya. Pasensya. Maliit na bahay pa po ang ating kaibigang Umizaki. Grade 2 pa lang siya. Ayan. Di ko alam kung grade 3 na ba ang ating kaibigang Umizaki. Ayaw talagang magbudot. So, ayaw nang magbigay. Wala nang loading. Kung may smart TV kayo, diyan nyo i-play or i-open ang main channel. Meron nga sana dito, kaibigan Digital Black Sago, doon sa kwarto ng auntie ko. Kaso lang, naku, baka mapagalitan ako. Kung pwede lang, nako. Kung pwede lang sana i-play habang tulog ang auntie ko. Nako. Loading na naman. Tamsak ho. Maraming salamat pa tamsak dyan, kaibigang Umizaki. Ha? Magbaba ka na yung bahay dyan. Baka may hindi pa nakadikit sa'yo. Baka hindi ka pa nadikitan ni Mama Ga Vlog. Ayan. Pasensya naman po, kaibigang Umizaki. Ayan. Pasensya po sa gamay. Maliit pa po yung bahay. Aray ko. Ayan, loading talaga, loading. Hold OFW, nagbaba ng kanyang bahay. Senyorita J, Mama Ga Vlog, tamsak dan. Ayan. Patambay. Sige, tumambay ka lang dyan, ha, kaibigang Umizaki. Malaki-laki WH ko from Japan. Uy, ang ating kaibigan na si Umizaki po is from Japan po siya. Ayan. Isa po siyang Bisaya. Ayan, Bisaya. Basta. G-Do-It, baba lang po ng mga bahay. Uy, kaibigan Digital Black Sago. Kaibigan Umizaki, magbaba ka ng bahay mo dyan. Baka may hindi pa nakadikit sa'yo dyan. At papasukin natin. Bahay mo. Ayan. Umizaki, Balusta, ha? Wala pa dula. Naglalaro sana kami, kaibigan Umizaki, sapagkat nagka-problema sa internet connection. Oy. Sayang. Pero magpapatuloy tayo kung okay na. Sa laptop kasi walang nangyayari. Oy. Uy, may nagregalo sa atin, nagpadala ng Lazada. Ang problema, binuksan ng pinsan ko. Yun sana yung namin, pero okay lang. So, ipapakita ko rin sa inyo yan. From Lazada po siya, pero hindi ko po alam, parang lang naman siya, hindi naman siya totoong kuan. Basta makikita nyo po yan, may hinihintay lang kasi ako, may isa daw darating din. Ayan. Nagpapasalamat ako doon sa nagpadala ng Lazada. Ayan, Lazada. Uy, magbaba ka na lang yung bahay dyan, kaibigang Umizaki. Hindi po ako makakababa ng bahay sapagkat loading po yung laptop o yung laptop po loading. Senyorita G, dana po to you. Ayan, kaibigan. Ayan na, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigan na si Umizaki.
Omizaki Angler. Ayan. Saglit lang. Wala na ata si Ma'am Gina Bautista. Grabe, ay hindi talaga ako pa wala loading. YouTube. Yes, kapatid Digital Black Sago. Ayan, mamaga vlog at sa hindi pa po nakadik. Ayan na, nagbaba na si ano. Uy, Ma'am Gina, nadala ko kasi yung bahay mo. Nawala ba yung, dinilit mo ba yung LS mo or ay, sadya mo bang dinilit yung LS mo? Uy, Mama. Ma'am Gina Bautista, sa Facebook po yung nababa mo. Ito ba yon? Ma'am Gina Bautista, Facebook. Facebook video po yung binaba mo. Yun na. After dito naglalaro ako ng ML pero nakakapagod na rin na hindi. Kagabi natulog na lang ako. Ayun na nga, inano ko nga, inopen ko ang problema, pumunta ako ng Facebook, Ma'am Gina. Ayan. Eto na. Ayun. Yun na, Ma'am Gina, didikitan po kita ng isa. Ito po ay legit ha. Sa cousin ko po to na account. Ididikit natin. Actually, dalawa to. Sige, susubukan natin. Ito na. O sige na guys, didikitan ko muna yung nandito. Magbaba muna kayo ng bahay nyo. Ididikit ko muna yung mga account ng cousin ko sa inyo para naman po madagdagan na yung mga banana. Ito po ay legit sapagkat ginagamit po nila ito sa kanilang mga cellphone nila yan. Magbaba muna kayo dyan ng bahay nyo. Eto na, Ma'am Gina, ibibigay ko sa iyo ang Okay, ibibigay ko sa iyo, Ma'am Gina, ang dalawang banana ng aking mga pinsan. Ang dalawang nila, bahay. Ayan ang tawag nito. Ayan, binaba ko na po. Dinikit ko na po sa iyo, kaibigang Gina. Ayan. Nakadikit na sila sa iyo. Tatapusin ko na lang yung video mo na binaba. 2 minutes para madagdagan rin ang iyong WH. Ayan, magbaba muna kayo ng bahay nyo dyan, guys, para madikitan ko kayo isa-isa. Ayan, ito na. Ayan, magbaba muna kayo ng bahay nyo para madikitan ko kayo isa-isa. May dalawa akong pandikit dito. Eto na. Sige, ikaw na ang susunod, kaibigang Omizaki. Ay, nawala yung gana ko magpalaro. Okay, Mamaga Vlog, ikaw ang susunod. Ayan. Saglit lang ha. Eto na. Tapos na yung isa, Ma'am Gina. Ito na yung pangalawa. Ito. Si Omizaki. Ay, naku, nandito naman yung mga isda at saka crabs. May crabs ba yun? Ito na, kaibigang Omizaki. Yan. Uy, basta mga Bisaya, palagi nangingisda. Yung mga kaibigan ko din sa Abu Dhabi, naku. Nangingisda din kahit saan. Ayan, kaibigang Omizaki, meron ka na pong isa pang lumikit sa'yo. Uy, 140 ka na. Ay, 240 ka na, kaibigang Omizaki.
Ayan, sige. Ito na, tapos na si Miss Gina. Kay Umizaki naman. Umizaki. Ito na yung pangalawa, Umizaki. Mang 60 at 65 ako na nag-like sa yung video. Sino pa? Sino pa ba? Ito na Mamaga Vlog. Ay, 361 ka na pala. Ako yung pang 362 at saka 363. Ito na Mamaga Vlog. Yan na. Ay, pang like ha, like. Ay, ito na. Ay, pucha. No, na-cancel. Tapos ko nang dinikit yung isa, Mamaga Vlog. Ito na yung pangalawa, Mamaga Vlog. Ito na. Ito na yung pangalawa. Ididikit ko sa'yo. Hindi na lang ako mag-iiwan ng bakas. Hindi na ako magbabakas. Para naman po, sino pa sunod? Digital Black Sago. Sana yun. Ito na ba yan? Nadikit ko na yung isa sa'yo, kaibigan, Digital Black Sago. Saglit lang ha. Digital Black Sago. Ito na. Actually, tatlo yung nandito na na gadget ng mga pinsan ko. Ito na kaibigan, Digital Black Sago. Ayan na. 1-1 ka na pala kaibigan, Digital Black Sago. Ito na si Mr. Long Hair. Ayan na. Tapos, sino pa susunod? Saglit lang ha. Ay, nandito pa, saglit. Jido 8. Sige, Jido 8. Tapos, sunod si Ma'am Hold OFW. Ito na, Jido 8. 77 ka na. 77. 7879 ako. Ayan. 7879. Ito na. Ayan. 7879 ako kaibigang Jido 8. Ayan. Jido 8. Salit lang. Uy, magbaba pa kayo ng bahay dyan sa sino pa yung gusto kong dikitan ng dalawa. Ito na, Jido 8. Yan, yung pangalawang dikit ko sa'yo. Ito na. Ulo na ko na-lock. Tapos, sunod na si Ma'am Hold OFW. Ikaw na yung susunod. Ito na. Nadikit ko na yung isa sa'yo, Ma'am Hold OFW. Yung Rashley, nadikit ko na sa'yo. Ito na lang isa. Saglit lang ha. Ito na, Ma'am Hold OFW. Bilis, malapit ka na palang mag-grade 6, Ma'am Hold OFW. Ito na. Pang 586 ako. Pang 586. Sino pa ba dyan? Baba na kayo ng bahay nyo. Tapos nawawala na. Loading na naman. Ito na yung sabi ko. Nakakapagod na maglaro. Ito, pandidikit ko yung ipapandidikit ko sa inyo yung mga
yung mga account ng pinsan ko. Ito na. Ay, nandito pa pala si Chinita Girl. Sorry po. Chinita Girl. Saglit lang ha. Ito pa pala. Saglit lang, Chinita Girl. Ito na, Chinita Girl. Ito na. Oh, 1-4 na rin si Chinita Girl. Ito na. Bibigay ko na sa'yo yung Chinita Girl. Ito na, Chinita Girl, dinikita na kita ng isa. Tapos dito naman sa isa, ano natin, ididikit ko. Ito na, Chinita Girl, pangalawang dikit ko. Pangalawang dikit. Mga account ng pinsan ko, dikit ko na. So pagkatulog na sila, yun, tulog na. Saglit lang, may isa pa dito. Yung tab naman ng pinsan ko. Magulat na yun. Eto na, sino ba ito na una? Ito na, Ma'am Gina Bautista, isa pang dikit para sa'yo. Ito na. Nabasag kasi to, dinala ko to kanina kasi papaayos sana. Ito, nabasag siya kasi naglaro yung maliit na bata. 4,700 yung ano, yung paayos nito. Ang mahal. Ayan naman, Gina Bautista, dinikita na kita ng isa. Sino pa ba? Sino pa nga to? Si Umizaki. Si Digital Black Sago. Ito na. Ididikit ko na sa inyo yung tatlo. Yung makakatanggap kayo ng tatlo, or yung iba dito, dalawa na lang yung natanggap sapagkat nadikit ko na yung Rashley nung nakaraan. Ayan. Check na lang Rashley at saka Ayan Plaza. Ayan Plaza. Check nyo na lang kung pumasok sa inyo. Uy, Mami Ellen in Oman. Ayan, si Mami Ellen in Oman. Ay, nag-ELS yan. Uy, Mami Ellen, magbaba ka po ng bahay mo dyan at didikitan kita ng tatlo. Ito po ay mga cellphone at mga account ng aking mga pinsan na natutulog na Mami Ellen in Oman. Ayan. Ninakaw. Nagnakaw ng cellphone, Mami Ellen. Uy, guys, dalawin niyo po si Mami Ellen in Oman. Ayan. Nag-ELS po yan. Marami po siyang... Ay, yun yung maganda, dalawin nyo po siya para may mga bago kayong kaibigan. Ayan, Mami Ellen in Oman. O, tapos na si Digital Black Sago, si Gina Bautista. Sino pa ba? Si Umizaki na. Si Umi, sarap nito sa kinilaw, sa paksiw. Nako, sugba. Ay, nako, buhay. Ayan na, kaibigang Umizaki. Nadikitan na kita, kaibigang Umizaki, ng tatlo. Nadagdagan na kita ng tatlo. Sino pa nga? J-Duet. Ito na, pangatlong dikit sa'yo, kaibigang J-Duet. J-Duet. Malapit ka na po mag-grade 8, kaibigang J-Duet. Ilan na lang yung kulang mo? 17 na lang. Dikitan kita ng isa, 17 na lang yung kulang mo. Tama ba? Oo nga, 17. Yan na. Uy, legit po ito sapagkat account po ito ng mga pinsan ko. Huwag po kayo mag-alala sa YouTube. Ito po talaga yung account nila sa YT at saka sa Google. Sino pa ba? Si Ma'am Hold OFW. Ito na si Ma'am Hold OFW. Ito na yung dikit ko sa'yo, Ma'am Hold OFW. Ayan. Yun. Hindi na ako magbabakas para naman iwas na sa lagas at saka mapabilis din ako.
Sarap na maligo ng dagat, no? January pa ako huling nakaligo ng dagat. Ay, nako. Ito na, sino pa ba? Mami Ellen in Oman. Ayan, nandyan po. Sino pa ba? Si Mamaga ba? Tapos na. O, ito na Mamaga. Pangatlong dikit ko sa'yo. Ayan. Ito na pangatlong dikit ko sa'yo, Mamaga. Sayang talaga tong tab na to ba? Kaso lang, malapit 5,000 yung bayad na to. Pambili na ng 2 sakong bigas. Sino pa ba? Omizaki, tapos na. Si Chinita Girl, ito na. Oy, Chinita Girl, pangatlong dikit ko na to sa'yo, ha. Ito po yung mga legit, huwag po kayo mag-alala. Hindi po ito ninja. Ito po yung legit na account talaga nila sa kanilang mga cellphone. Hindi po ito ninja, ha. Ay, didikit ko rin to kay ano. Ididikit ko to kay Carl at saka kay Mami Lolit, Carl Jason. Ay, mamaya na lang para mapabilis ako. Sino pa ba? Ay, ito na, Mami Ellen. Mami Ellen na ba? Si Chinita Girl. Ayoko, tapos na pala si Chinita Girl. Oy, Chinita Girl, nabigyan na kita ng 3, ha. Ito po hindi ninja. Ito po legit na account ng aking mga pinsan. Ito na, Mami Ellen in Oman. Ito na. Ito na, Mami Ellen in Oman, oh. Ididikit ko sa'yo ang unang dikit. Huwag pong mag-alala, hindi po ito ninja. Ito po ay mga legit na account nila. Mami Ellen in Oman, saglit lang ha, ito na. Ito na yung pangalawang dikit, Mami Ellen in Oman. Ayan. Ayan, pangalawang dikit. Hindi na ako magbabakas, ha. Saglit lang. Uy, 3 agad yung matatanggap nyo. Ito po ay hindi po siya ninja. Legit po talaga. Ito na pangatlo, Mami Ellen. Ito na pangatlo kong dikit. Hindi po ito ninja, ha. Ito po yung mga legit talaga. Baka sabihin nyo kasi dinikitan ko kayo ng ninja. Hindi po ito ninja. Sino pa? Princess Anay. Okay, Princess Anay, ikaw na yung wait. Tapos sa Chinita Girl, tapos sa si Umizaki. 3 po ang binigay ko sa inyo. Ito po ay hindi ninja. Ulitin ko po, ito po ay legit na account. G-Do It Gaming, ito na. Yun na. Mag-graduate na pala to si G-Do It. Ito na. Kaibigan G-Do It, I will give you 3 friends, 3 new friends, my dear. My dear. Ito na. Foreign friend talaga siya. Ito na. Mahihirapan naman tayo sa Inglesan ito, sa Inglesan. Ayan na, dinikit ko na sila, dinikit ko na. Hindi na lang ako mag-iwan ng bakas, ha. Wala nang bakas-bakas. Dikit na agad, dikit-dikit na. Yun na, nabibigay ko na sa'yo, kaibigang J Gaming. Ayan, 3 po yan. Pero hindi ko tatapusin na yung video mo sapagkat 6 minutes po ito. Na-play ko na siya naman ng 1 minute. Ayos na yan. Eto na sunod. Sinong susunod? Uy, Ayan. Ayan si Ayan. Nandiyan ang ating kaibigan Ayan. Pasensya na yan. Ayan. Hina ng net ko yan. Naglalaro sana kanina. Kaso lang, na yun nga, nagka-problema sa net. Nawala. Nainis na ako. Uy, Mami Ellen in Oman. Nabigyan na kita ng 3 kaibigan. Mami Ellen in Oman. Omizaki. Sino pa ba? Si Chinita Girl, si OJ's Gaming, si Hold OFW, Ma'am Hold OFW, 3 na po yung nabigay ko sa'yo. Kay kaibigang Digital Black Sago. Sino pa? Ay, si G-Do It ba? Nabigyan ko na. Ayos, nabigyan na kita kaibigan. G-Do It, 3 yan. 3 po yan na legit po yan. Hindi po yan ninja yan. Legit po yan ang mga account.
Ay, Senyorita G. Ito na, sige. Baba ka ng bahay mo, Senyorita G. Ay, si Princess TV muna. Princess TV, din si Senyorita G na ang sunod. Ito na, kaibigang Princess TV, ah. Dikit ko na to sa'yo. Hindi po ito ninja, ha. Legit po ito ng mga account. Ayan. Sige, saglit lang po. Princess, ito na. Ito na yung pangalawa, kaibigang Princess and I TV. Ito, pangalawang dikit ko sa'yo. Ayan, pangalawang dikit. At ang pangatlong dikit. Saglit lang kayo natapos na. Sige, ikaw na ang sunod, Chinita Girl. Ay, sino ngayon? Saglit lang ha, si Princess and I. Ito na, Princess and I, pangatlong dikit. Uy, may mga ano po ito, ha? May mga profile picture po ito ng mga pinsan ko. Ayan. Basta check nyo lang. Rashley Bayrola at saka Ayan Plaza. Yung isa, Eliza ata, hindi ko alam kung ano nakaset dito sa isa. Sige, tapos na. O, ito na. At least, kung nagstay kayo, nakatatlo kayo sa akin. Binigyan ko kayo ng legit, hindi po ninja. Sige. Ito na, Senyorita J. Ikaw nang susunod. Ito na. O, kaibigan, Senyorita J. Yan na, dikit ko na sa'yo, ha. Senyorita J. Senyorita J. Ito na. Senyorita J. O, ito na, Senyorita J. Ayan na. Dito kasi natulog yung mga pinsan ko, kaya ayan. Dito sila natulog yun. Nanakaw ko tuloy yung mga cellphone nila. O, dikit na, kaibigan Senyorita J. Tatlo agad ang pumasok sa'yo. O, tapos na yung tatlo. Check nyo lang. Ayan Plaza at saka Rashley Bayrola. Yan. Yan po yung mga account nila. Ay. Ito na. Sino pa? Sino pa? Sino pa yung nandito? Baba ng bahay. Uy, kaibigang Mary Go Ninja, baba ka ng bahay mo, bibigyan kita ng tatlong kaibigan. Ito po ay hindi ninja. Ito po yung mga account ng pinsan ko. Yan. Baba kayo ng bahay dyan. Sino pang hindi ano? Uy, yan, pasensya na talaga. Okay lang, oy, ayan. Pasensya na, nawala yung gana kong maglaro ngayon sapagkat ilang beses nang naputo lang yung LS. Yung unang laro namin ako, hindi pa makita sino ang unang nakasagot. Nako, oy, ayan, ayan. Oy, Senyorita G, tapos na ako sa'yo, ha? Ano ka na, sino na to? Si Mary Go Ninja, baba na yung bahay mo. Bibigyan kita ng tatlong kaibigan. Ay, ito na. Nandito na si Simple Fan Joy. And thank you so much, ma'am, sa pa-WH mo. Yan, standby ka lang dyan at bibigyan kita ng tatlong kaibigan. Ito po ay hindi ninja. Ito po ay mga cellphone at mga account ng pinsan ko. Tulog na sila. Nanakaw ko yung cellphone nila. Ito na, Merigo. Oh, ito na. Merigo Ninja. Ay, Merigo. Ito na. Ito na, Merigo. At saka ito. Ito na, dalawa. Oh. Hindi po ito ninja. Legit po nila na account ito. Saglit lang, mali yata. Ito na. Legit na account nila ito. Hindi po ito ninja. Pabayaan na natin yan. Dikit ko na lang to. Ayan, sarap talaga ng bread. Ito na yung pangatlo. Yung pangatlo. Dito kasi sila natulog. Ayun tuloy. Ito na yung pangatlo, kaibigang Merigo Ninja. Merigo Ground. Ano nga yan? Merigo Ground. Go Ground Cruise. Ayan. Pangatlong dikit. Oh, check nyo lang dyan. Pamapasok yan. Ayan. Papasok yan. Refresh nyo lang. Refresh. Ayan. Sino nang sunod? Si Simple Fan Joy. Ikaw na susunod. Ito na. Uy, tapos ko na kayo nadikitan, ha, kaibigan Jido It, kaibigang ano. Ay, mamaya, kaibigan Digital Black Sago, yan. Pagkatapos nito, ididikit ko to sa yung mga kaibigan na yan. Tatapusin mo. Ay, mayroon tayong bagong pasok. Saglit lang. Kambal, ma'am siya. Ay, host pa jacket po. Gitugnawan ko. Ito na, ano, Kambal, ma'am Chi. Meron ka ng jacket. Ayan.
Saglit lang nga, sino nga yung sunod? Ito na, kaibigang Simple Fanjoid. Ayan, loading na talaga. Loading. Ayan na, dalawa. Dalawa po to. Tatlo po ibibigay ko sa inyo. Ito po ay hindi ninja. Ito po yung mga legit na account ng aking mga pinsan. Ayan, ayan, ayan. Ayan na po, ibibigay ko po ito legit. Ayan. Bibigay ko na para matapos na tayo. Ayan. Tapos, ito na yung pangatlo. Simple Fanjoid. Sana yan. Uy, kambal, ma'am, may jacket ka na, ha? Ito na yung pangatlo, Simple Fanjoid, oh. Ito po ay, basta legit ito, hindi to ninja. Para, ano naman. Kasi kung magbibigay din tayo ng ninja is ano, hindi naman kasi ginagamit yun, wala rin manonood sa atin. Except na lang kung malapit na talaga tayo mag-graduate, kaya kailangan din natin ng mga ninja para iwas lagas. Yun na. Tapos na. Oh, sino pa? Sino? Baba pa ng bahay sa hindi ko pa na-mention dyan. Baba na kayo ng mga bahay nyo. Bugsy. Ayan. Tulog na lang ko. Uy, Carl. Unya natulog, Carl. Pasensya na nga. Na-busy lang yung tao. Ayan. Uy, ma'am, Simple Fanjoid. Malapit ka na palang magtapos. Ayan. Kunting push na lang. Magtapos ka na. Check mo, ma'am, kung pumasok ba, kung 9:05 ka na ba? Kasi 9:02 ka na para basta check niyo lang kung pumasok sila. Sino pa ba? Kambal ni Ma'am Shi. Ikaw naman, kambal ni Ma'am Shi. Ito naman, kambal ni Ma'am Shi. Tatlong banana to, kambal ni Ma'am Shi. Ito ninja Ma'am Shi, ha. Ito po ay mga legit na account po ng pinsan ko yan. Sumasayaw na yung foreign na anak ni Ma'am Shi. Ito na. Ito na. O, tapos, ito na. Tapos na Ma'am Shi, ha. 247, so dapat mag 250 na siya. Saglit lang. Dapat 250 na siya, Ma'am Shi. Saglit lang. Dikit ko yung isa. Ito na, Ma'am Shi, yung pangatlo. 247 siya. Dapat tatlo yung dinikit ko. Mag 25 na siya. Mag 250. Ayan na. Tapos na, Ma'am Shi. Sino pa hindi pa nabigyan dyan? Ayan. Sino pa? Salamat, host. Wala ka naman, Ma'am Shi. Basta ito legit. Hindi ito ninja. Sino pa hindi ko nabigyan? Salamat, Nelmar. Wala ka naman. Simple Fanjoid. Thank you so much, ma'am. Necktie, tulog lang ko. Uy, Carl, unya na. di ka na mamansin. Uy, Carl, saglit lang sapagkat binibigyan pa natin sila ng ng extra banana. Ayan. Jido, tapos ka na, Chinita girl. Ayan, magbawa kayo ng bahay sa mga bago, baka meron pa hindi nakadikit sa'yo. Uy, sa hindi ko pa na-mention na nabigyan ko ng Uy, maraming salamat talaga sa Ma'am Simple Fanjoid sa pag-sponsor ng 5 hours WH kagabi. And nanalo po doon si Mami Lolit MTV. Uy, sa hindi pa po nabigyan ko ng 3 banana, na lang dyan, ha. Ayan, si Chinita girl, tapos na. O, ito na, kaibigan, Digital Black Sago. Didikit ko na to sa yung mga kaibigan. Mga kaibigan. Oy, Digital Black Sago, kaibigan Digital Black Sago. Baba ka nga po ng bahay nila. Pero isa-isahin mo lang, kaibigan Digital Black Sago. Isa-isa lang muna para hindi ako malilito. Uy, Ate Litrixia Vlog, baba ka ng bahay mo. Bibigyan kita ng 3 banana. Ito pa yung mga legit na account ng mga pinsan ko. Hindi po ito ninja. Legit po nila itong account. Ninakaw yung cellphone. Tulog na. Uy, kaibigan Digital Black Sago, baba po ng bahay ng iyong mga kaibigan. Isa-isahin mo lang, kaibigan Digital Black Sago, para mabilis ako. Huwag mo munang isabay-sabay. Sige, Ate Lee, baba ka na yung bahay, Ate Lee. Malaki WH ko ngayon, Ate Lee, sapagkat nandito yung mga gadget nila. Sige, bullying. Ito na. Junel, unahin natin si Junel.
Ito na kaibigan, Digital Black Sago. Isa-isahin mo muna para hindi ako malito. Dito rin pala. Saglit. Junel, ito. Uy, kaibigan, Adilas Vlog, baba ka ng bahay mo. Bibigyan kita ng 3 kaibigan. Ito po yung mga legit na account. Ayan na, ito na kaibigan, Digital Black Sago. Yan. Ididikit ko na lang. Ayun na. 678 sila, so plus 3, dapat 681 ito kaibigang Digital Black Sago. 683 kaibigang Digital Black Sago. Ayan, pumasok na siguro yun. Tapos na. Sige, next kaibigan Digital Black Sago. Next po, next. Ito na. Ito na. Si Atili muna, si Atili, sapagkat wala pa si ano. Atili, ito na. Titingnan natin kung yung Rasli Atili, nadikit ko na yung Rasli. Ito na. Ito na si Ayan Plaza. Ito na. Akala ko nagkamali ako ng pag-play. Ito na Atili ha. Ito. Dalawa lang yung mabibigay ko sa'yo sapagkat dikit na sa'yo yung Rasli. At saka ito. Ito na Atili, dalawa yung ibibigay ko sa'yo. Ito pala yung asawa ni Atili. Kaibigan Digital Black Sago, baba ka na ng bahay. Sino pa ba? Si Chikay pala, si Chikay. Sa palagay ko, Chikay, yung Rasli na dikit na rin sa'yo. Ito na, Chikay. Ay, shit. Oo nga, yung Rasli, Chikay na dikit na sa'yo. Ito na lang dalawa na lang Chikay yung mabibigay ko sa'yo. Katulad kayo ni Atili. Ito na Chikay, bigay ko na sa'yo to. Chikay, dalawa yung mabibigay ko lang sa'yo ha. Dikit na yung Rasli sa'yo. Ito na si Chikay. Mag-uumaga talaga yung cellphone nila at saka yung gadget nila na ipi-play ko yung video ko. Bahala na si Batman. Ito na Chikay, pangalawang dikit. Ayan. Tapos na. Sino pa? Sino pang hindi ko nadikitan? Sino pang hindi na ito na. Pangalawa na ba to kaibigang Digital Black Sago? Si Jonas. Ito na. Ito na si Jonas. Saglit. Wait. Ito na kaibigan si Jonas. Kaibigan Digital Black Sago, ito na yung pangalawa. Isa at dalawa. Ito po ay 820 na po siya. So dapat 823 po ito. 823 na sila. Malapit na rin siya mag-graduate Ito na yung pangatlo kaibigang Digital Black Sago. Ito ba? Ito na. Ito na yung pangatlo kaibigan Digital Black Sago. So pangatlo ito. So dapat 823 na siya, 823. Yan. Next na kaibigan Digital Black Sago, Dongbert Jeker. Palubat na pala siya. Ito na kaibigan Digital Black. Patapos agad. Gasyong. Ang bilis ng niya. Saglit lang. Saglit lang. Ang bilis pala. Ito na. Ito na yung dalawa kaibigan Digital Black Sago sa pangatlo mong binabang bahay. Yan. Ang bilis ng video kasi niya.
So 464 siya, so dapat 467 siya kaibigan Digital Black Sago. Saglit. Ito na yung pangatlo kaibigan Digital Black Sago. Ayan. Ang bilis lang kasi ng video niya. 8 seconds lang pala. O, sino pang wala? Meron pa? Bulig kay Bikya. Ito na si Bikya. Ito na si Kabikya. Ito na kaibigan Digital Bikya, Digital Black Sago. Digital Bikya. Ito ng dalawang banana para kay kaibigang Kabikya. Ito na. Ito na yung pangatlo. Okay. 326 siya, so dapat 329 na ito, 329. Okay. Oh, next na tayo, next. Wala na, tapos na lahat. Wala nang magpapa-add ng 3 banana. Ito po ay legit na account ha. Hindi po ito ninja lang. Ito po ay mga legit na account ng aking mga pinsan. So tapos na kayong lahat. Wala nang baba ng bahay dyan para madikitan ko ng 3 banana sa hindi ko pa po nabigyan. Keep it up. Uy kaibigan Carl, nasan ka na? Nandito kasi chika yung mga pinsan ko natutulog na yan yun. Ninakaw ko yung mga cellphone nila, yung mga gadget nila. Ito na. Uy, 3 hours na pala ako. O sige chikay, baba mo bahay ng ninja mo chikay. Sige, baba mo bahay ng ninja mo. Sige, chikay, baba mo bahay ng ninja mo. Didikitan ko lahat ng gustong magpadikit. Ay, ito meron pa pala. Sorry, kaibigang. Bulig para kay Natanya. Ito na. Sorry po, kaibigang Senyorita J. Ito na. Ito na. Sige, ito na. Bibigyan ko lahat ng gusto nyong bigyan. Yan po ay pagpapasalamat ko sa inyo. Chinita girl, ito na yung binaba mong bahay. Yan. Uy, si Adilas Vlog, baba mo nga bahay ng ating kaibigan Adilas Vlog, kaibigan Carl Jason, kung nandyan ka pa. Sapagkat hindi ko po ma-search sa ano. Ito na kaibigan Senyorita J, 3 na yung binigay ko ha. Ito po ay mga legit na mga bahay ng aking mga pinsan. Hindi po ito ninja. Palubat yung cellphone ng isa. Wait lang. Ay. Tapos na kaibigang sino ngayon nagbaba? Basta tapos na Senyorita J, tapos ko na nadikitan ha. Bulig para kay HK Driver. Ito na HK Driver, tapos sunod ka na nito kaibigang Adil at Chikay. Ay, wait. Oh, ito na. Hold FW. Ay, sorry. Digital Black Sago, ito na. Ay, hindi ko maangat siya masyado sapagkat nag-charge pala to. Oh, ito na. 8:15 siya, so dapat 8:18 na siya. 8:18. Ito na. Ang bilis magdikit pag ganito pala, no? Uy, at least 3 yung banana na nandagdag ko. Asan? Ito po ay legit ha. Hindi po ito hindi po ito ninja lang. Okay, tapos na.
O, ikaw na ano? Saan ba yun? Ikaw na, Chikay. O, sige po, ma'am, simple fan judge. After po ni Chikay. Ay, wait lang ha. Chikay. Ay, sorry. Mali. Si Chikay muna yung susunod para naman ano. Saglit lang. Para sunod-sunod, hindi laktaw-laktaw. Anong tawag doon? Ewan ko basta kung sa Bisaya hindi laktaw-laktaw. Saan na ito, Chikay? Ito na, Chikay. Ay, ba tayo? O, ito na, Chikay. 2 banana, Chikay. Ito na. Yun. Saglit lang. Ikaw na susunod dito, ma'am. Simple fan joy. Ayan. Okay. Ay, ala. Password. Nanghingi na ng pass. Ay, napatay na nito. Oh my ligo, patay. Nag-password na. Hindi ko naman alam yung password nito. Saglit. Ito na. Ay, tapos na, Chikay, ha? 3. O, ito na, next. Sino yan? Ay, Mamsi. Saglit lang, Mamsi, ha? O, Chikay. Tapos na. Ay, sino pa ba? Ang dami mong friend, Chikay, ha? Digital Black Sago. Ikaw ba yan? Hindi, ito na muna kay Mamsi. Ayan, Mamsi, ikaw na sunod. Para kanino nga to? Ay, sorry. Simple Fanjoid pa pala. Simple Fanjoid. Ito po ay para kay EdSub Recreation. Saglit lang, ha. Ito na ano, Simple Fanjoid. Yan. Ay, tapos na palang short video lang pala. Ay, hindi ko na maangat itong isang cellphone sapagkat matatanggal yung charger. Lobat siya. Basta dinikitan ko na. Check nyo na lang. Check. Ito na. Ayan. 3 yung dinikit ko, ha. Sino pa sunod? Saglit lang. Check ko muna yung sunod. O, Chikay. Ikaw na sunod, Chikay. Bulig para kay Chloe. Basta. Saan ba yun? Chikay. Saglit lang talaga, ha. So, sunod ko lang para naman hindi mawala. Live? Ay, hindi pala. Ito na. Ay, okay lang ito. Dito ko na lang ilalagay. Hindi ko naman to account. Akala ko kasi account ko nag-LS siya. Saglit. Ito na, Chikay. Tapos na, Chikay. Saglit. Chikay. O, Chikay, nabigay ko na yung 3 banana, ha. Di ko na iangat yung cellphone sapagkat yung charger matatanggal. Ayan, ito na. Sino ang sunod? Ay, kaibigan Gina Bautista, saglit lang po, ha. Isusunod-sunod ko muna para sunod-sunod yung mabibigyan ko. Ma'am si Jobs, ikaw na ang sunod, Ma'am si Jobs. Isusunod-sunod ko lang, ha. Saglit lang talaga, mga kaibigan. Ito lang yung maaangat ko sapagkat naka-charge yung isa. Ito na, Ma'am si Jobs. Ito yung pangalawa, Ma'am si Jobs. Yung pangatlo, ito yung nasa cellphone. Naka-charge kasi siya. Ay, Ma'am si Jobs, nabigay ko na yung isa sa'yo. Yung Rashley, nabigay ko na. Itong Ayan na lang at saka itong isang account ng pinsan ko. Ano bang pangalan nito? Yan, Ma'am si Jobs. 805 ka. Sana naging 807 ka ngayon. Uy, malapit ka nang gumaduate, Ma'am si Jobs. Yun na. Tapos na. Tapos na po tayo. Hindi po ako nag-iwan ng bakas, ha. Para mas mabilis. Sino sunod?
Walang ano man, Simple Fun Joy. Gina Bautista, ikaw na yung sunod, Ma'am Gina. Ito na, Gina Bautista. Ay, nabigyan na kita, Ma'am Gina, ha. Nabigyan ko na yung 3 sa iyo. Tapos ka na, Ma'am Gina. Isa na lang siguro. O, nabigay ko na yung 3, Ma'am Gina, ha. Yung 3 nabigay ko na sa'yo. Nakalimutan ko lang siguro. Ito na. Uy, saan ba yun? Nawala. Ala. Ito na. Sino pa? Tapos na si Ma'am Gina. Tapos na yung ano. Salamat, host. Walang ano man. Oy, basta nakatulong ako sa inyo. Ito na. Simple Fun Joy. Iwan lang ng bakas. Oy, Eds TV, ayan, sino pang wala dyan? Baba ka ng bahay mo, bibigyan kita ng 3 kaibigan. Ito po yung mga legit na account ko, ha. O, wala na, tapos na. Chinita Girl, yan, maraming salamat sa yung patamsak, kaibigang Eds TV. Kung may papadikitan kayo, magsabi lang para hindi ako na bahay nyo pa rin yun. Ayan. Wala na ba? Tapos na lahat. Ito na, Eds TV. Ikaw na yata siguro ang huli, kaibigan Eds TV. Ito na. 3 banana ibibigay ko sa iyo, kaibigan Eds TV. Ito po yung mga legit na account. Ito po yung mga account ng pinsan ko gamit ng mga cellphone nila. Ito na. Hindi ko po maangat yung isang cellphone sapagkat matatanggal po yung charger. Ayan, kaibigan Eds TV. Ikaw ay 847, sana maging 850 ka, kaibigang Eds TV. Sana ba yun? Ay, nawala. Saglit lang. Ayan, kaibigang Eds TV, sana maging maging 850 ka sapagkat 847 ka. Ay, nadikit ko yung Rashley sa'yo. So, 2 yun lang yung madidikit ko sa'yo, kaibigang Eds TV. Yun na. Nadikit ko na. Nadikit ko na ba dito? Saglit lang. Ayun na. Sino pa ba? Wala ka naman, kaibigang Eds TV. Malapit ka na pong mag-graduate. Kaya mo yan. Konting push lang yan. Guys, after dito, punta kayo kay Chikay Dallas. Maraming siyang ididikit. Ayun na guys, ito na. Okay na, Chikay. Ito na, Chikay, para kay Melody. Saglit lang, ha. Ay, wait. Ito na, para kay Melody. Ito na. Pag may papadikit, pag may paano kayo, mag-ano lang dyan. Ay, monetize channel na pala to, Chikay. Monetize channel na pala siya. Mag 30,000 naman siya. Ay, yung haba ng harang. Ito na. Yan na, Chikay. Nabigay ko na yung 3. Ayun, 2 pa pala. Ang haba ng harang. Sana all may harang. Ayun na, Chikay, nabigay ko na. Nabigay ko na. Wala na, tapos na ba, kaibigan? Digital Black Sago, wala na. Uy, tapos na, kaibigan, dikitan tayo, guys. Ayun, sa hindi pa nagkadikitan dyan, dumikit na kayo sa isa't isa. Yan, uy, Digital Black Sago. Uy, grabe makahoy. Kaibigan, Digital Black Sago, wala ka ng panidikitan. Dikitan ko na lahat, ha. Uy, kung may gusto pa kayong padikitan dyan ng 3 banana, magsabi lang. Ayan, tapos na ata yung, yung dikit ko. Nadikit ko na sa inyo. Ay, ito na. Didikit ko muna to kay pala.
Basta kung may padidikitan kayo, magsabi lang na padikitan para hindi ako mag-aakala na bahay nyo pa rin yon. Ididikit ko to kay Mami Lulit, empty. Uy, Chikay, baba mo nga yung bahay ni Adilas, Chikay. At saka kay Aquila Vlog. Kaibigan Chikay, baba mo yung bahay ni Aquila Vlog at saka ni Adilas Vlog. Para naman po, mano. Ay, puchi. Eto na, dinikit ko na to kay Mami Lulit MTV. Uy, chika. Ay, Carl, pababa ng bahay ni Aquila Vlog at saka ni Adiles Vlog para madikitan ko ng tatlong banana, Carl. Uy, tapos na ang tawag dito, Chikay. Okay lang. Uy, Carl at saka Chikay, pababa po ng bahay ni Aquila at saka ni Adiles Vlog para naman po friend mo ba si Adiles Vlog? Ay nako, tatambay muna ako saglit sapagkat hindi ako naka silent LS kanina. Uy, Carl, wag magalit, Carl. Kwek lang yan. Kwek lang. Eto na, Carl. Kaninong bahay yan, Carl? Eto na sa Adilas. Eto na, didikitan natin ito sa Adilas. Si Adilas. Saan na ito yun? Ba't wala dito? Ito na. Nadikit ko na yung Rashley. Dalawa na lang yung mabibigay ko sa'yo, kaibigang Adilas. Kahit nang iwan ka, dapat ay. Ay, saglit lang. Kahit nang iwan to si Adilas Vlog, didikitan pa rin natin to. Saglit lang, nagpapaload yung pinsan ko.
Ala, pat... Ay. Saglit lang, nagpapaload yung pinsan ko. Ay, puchi. Ala, patay. Nagkamali. Ayan na. Ay, kaya pala. Gising pa sa birthday niya pala ngayon. Ayun. Ayun na, guys, nabigyan ko na kayo. Sino pa ba may papadikitan sa inyo? Ayan. Saglit lang. Nagnegosyo ko, maligag load. Maligag load. Ayan. Asa na yan? Saglit lang. Ito na si Aquila Vlog. Ito lang po ay. Maliit pa ay, ang galing. Malapit na siya mag 500. Ito na, ito na. Ito na, Aquila Vlog. Bibigyan kita ng dalawa lang pala yung mabibigay ko sa'yo. Sapagkat nadikit ko na sa'yo yung isa. Ito na, kaibigan, Aquila Vlog. Ayan. Nadikit ko na sa iyo. Nabigyan na kita ng ng banana. Wala na, tapos na. Tapos na kayong magpadikit. Uy, salamat Salamat, Ma'am Ma'am Joy. Ma'am Joy ba 'yon? Joy Ed. Basta Ma'am Simple Fan Joy. Ayan. Ay, at least nakatulong ako sa inyong lahat. Ayan. Eto na. Sige, sino pa ba? Wala na. Uy, talaga ba, Carl? Regular load. Ay, gaso, wag dito. Ba't ayaw ma-delete dito? Ay, hindi ko pala to account. Okay na, hosted. Okay na, kaibigang Ed. Thank you so much, kaibigang Ed. Ayan, pumasok na kay kaibigang Ed. Sana naman sa inyo rin ay pumasok, oy. Pumasok na ang 3 sa kanya. Sana naman pumasok din sa inyo. Uy, Carl, buing ka. Ayan. Ay, sorry. Wala. Ba't wala? Ayun dito. Host, mag-silent LS. Ako pa thumbs. Oh, sige, chikay. Sige, chikay, mag-silent LS ka. Tatamsakan kita. Sige. Chikay, mag-silent LS ka na doon. Sige na. Tapos tatamsakan kita. Lumipat din kayo kay Chikay. Ayan. Para naman po ba yung mga bagong... May mga dumadalaw doon na hindi pa natin kakilala para naman po madikitan nyo. Sige, Chikay. Mag-ano ka na. Mga 30 minutes pa, Chikay. Anuin ko lang to kasi hindi ako naka-silent LS kanina. Baka hindi ko makuha yung yung kuta ko. Kuta, may kuta talaga kada araw. Baka, nako, sana naman, before September 29, baka naman regalo nyo na sa akin ang WH ko September 29. Grabe. Before September 29, sana matapos ko na yung WH ko.
Uy, Carl, wag bang mag-ano ng number? Ayan. Chikay Dallas, dikitan mo ako. Ayan. Oy, Chikay, dikitan mo muna si Simple Fun Joy. Ayan, kung nandyan ka pa. Malapit na host, konting kimbot na lang. Uy, matagal pa, Mamsi. WH. matagal pa, Mamsi. Nako. Hindi na nga ako tumitingin sa WH ko, Mamsi, dahil nasasaktan lang ako. Nasasaktan na. Hindi kasi sa sobrang layo pa. Pero ngayon siguro malaki-laki WH ko ngayong gabi sapagkat nandito yung mga gadget ng pinsan ko. Oy, mag-uumaga to hanggang alas 9. Naka-play sa video ko. Ayan nako. Dali ra lagi na. Pila na lang. Wala ganin ako gi-check, Carl. Wala ko nag-check. Basta 2 days ago nag-check ko pa 1.3 pa siya. Pa 1.3. 2,700. Ay nako. Uy, sana no maka 200, maka 1.5 na ako para 2.5 na lang. Yun na lang. Ay, ayun na, Ma'am Simple Fun Joy. Ayan. Sinuklian ka na ni Chikay. Ayan. Uy, wala na ba kayo padidikitan? Kaibigan Digital Black Sago. Tapos na ba lahat ng iyong mga kaibigan dyan? Malaki pa kulang ko, ma'am, mga 2,500 pa siguro. Mga 2,500 pa, ma'am, Simple Fun Joy. Ilan pa kulang mo? Malapit na host, konti na lang. Dali ra lagi na. Ayan. Uy, maraming salamat, Senyorita J, pero wag muna ngayon. Loading pa. Maraming salamat, Senyorita G, ha. Pero wag muna ngayon yung pa-WH sapagkat tingnan mo na ako sa internet ngayon na bad trip. Ayan kaya nga ako meron pa nahihiya na ako. Sige na, Chikay, magbaba mo na kaagad, bilisan mo na. Huwag ka nang mahiya. Minsan lang to. Dahil minsan lang to mangyayari. Chikay Dallas, anong oras LS mo? Uy, dalawin nyo si mga 30 minutes na lang po ako para 4 hours lang yung LS ko. Sapagkat hindi ko alam kasi kung ma-meet ko yung hours ko ngayong araw. Hindi kasi ako nag-silent LS tapos ito pa yung nangyari sa ko. Uy, Carl, alam ko naman ikaw ang lagi kong sponsor. Uy, basta kung gusto nyo talagang mag-business, i-message nyo lang si Carl Pastelero, ayan. I-message nyo lang siya at saka magtanong-tanong sa kanya dahil siya ang may mga alam sa kanyang business. Worldwide po ang kanilang business. Worldwide. Oy, Simple Fun Joy. Unlimited naman yung internet dito sa bahay ng pinsan ko. Ang problema lang po mahinang mahina. Ay hindi naman palagi, may mga times lang talaga. Nako, pag uuwi na ako sa amin, hindi na ako makaka-LS sapagkat walang data lang doon, walang internet, data lang at saka mahina pa. Nakatira kasi kami sa bundok. Sa bundok Arayat. Yun. Minsan na lang siguro mag-upload na lang ng video, wala nang LS. Kasi yun nga, yung internet problema doon sa amin. Past mo na ako sa LS ngayong gabi. Ayaw nga pala, hindi mag-LS si Chikay sapagkat mahina daw yung internet niya. Atili, taga Mati City. Ayan, taga Mati City, Atili. Mati City, Davao Oriental. Hala, duha lagi ang tuwad host. Duha na ba, Mamsi? Okay lang yan, Mamsi. Hindi na ako nasasaktan yan. Sanay na akong masaktan. Hindi, pinapabaya. Sabi kasi din ng kaibigan natin, Digital Black Sago, okay lang din yan daw para daw mabalance yung
mabalance yung mga like ay mga thumbs up Ma'am Shi, para mabalance daw ni Lolo Wad. Uy, walang ano man, Ma'am Hold OFW. Ako din ay nagpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw po ay palaging nagbibigay sa akin ng WH. Ayan, binibigyan mo po ako ng unlimited na WH, Ma'am Hold OFW. Land of Promise. Hindi siya Land of Promise. Hindi naman ano. Wala. Land of... Ay, maraming mga resort doon sa amin. Oy, mga White Sand, Dahican Beach Resort. Maganda. Mas maganda pa sa mas maganda. Nang ano pa. Message mo ako if mag-LS ka, send. Akala ko lumilindol. Invitation sa FB ko, Joy Ed. Ayun na. Host, gumawa kami. Hala, ba't nalubat yung laptop? Ay, hindi pala siya na ano. Gosh. Host, gumawa kami ng peanut butter. Hoy, Ma'am Hold OFW, kung gumawa ka man ng peanut butter, baka nang sana po malapit tayo no para makapanghingi na lang. Uy, pero masarap yan, Ma'am, Ma'am Hold OFW, lagyan mo ng ano, yung buttercup. Buttercup ba yun? O, buttercup nga. Yun yung masarap, Ma'am Hold OFW. Ay, nako. Ano ba profile mo, Simple Fan? Sa Mati City, Davao Oriental po, Ma'am Simple Fan Joy. Search mo dyan, Dahican Beach Resort, makikita mo siya. White Sand po yan, White Sand at saka surfing area. Ayan, marami pong nagsosurf dyan. Dahican Beach Resort po, Mati City. Ay, si ano ba to? O nga, peanut butter, di ba, Ma'am Hold OFW? Masarap yan, Ma'am Hold OFW, lagyan mo ng buttercup. Yung tawag mo, yung nasa freezer, yung nasa freezer, yung nabibili natin sa supermarket na buttercup na ginagawa, hinahalo sa pag magluluto ng ng shrimp, yung garlic shrimp, nilalagyan niyo ng buttercup. Ano ba yan? Keso? Hindi, ewan ko kung keso ba yan sa ano. Basta buttercup siya, Hold OFW. Ay, wala ba? Ay, baka meron dyan, Ma'am Hold OFW, sapagkat, ayawan ko lang ha, pero sa Abu Dhabi po, meron po doong buttercup. Ay, ewan ko lang kung buttercup yung pangalan din. Basta yung nasa ref na para siyang bar. Masarap siya. Yun kasi yung hinahalo namin pag nagluluto ng pag nagpapagawa ng peanut butter. Nagbibigay siya ng lasa at saka amoy. Butter, butter. Basta, pero yung iba, ma'am, ay Ma'am Hold OFW, margarine daw, pero mas maganda kasi yung lasa at saka amoy niya, yung buttercup or butter. Basta yung siya, pwede mo siya panggisa ba? Lahi man ng peanut butter. Uy, Carl nga, peanut butter nga, nilalagyan ng buttercup. Butter lang ba? O, butter. Pasensya. O, brand yung sinabi ko. Basta buttercup. Lorpak ang brand. Lorpak ba dyan? Basta, oo nga, Ate Lee, basta sa Abu Dhabi maraming butter doon. Nasubuan, nagluto kasi kami doon ng shrimp. Uy, monster pa naman yung shrimp sa Abu Dhabi. Kalaki-laki, siguro 2 piraso, busog ka na, ulam na. Nandyan yun, ma'am. Basta yung pinsan ko rin, nakabili sila ng buttercup sa Filipino store or Filipino shop.
O Ate Lee, basta kung katumang kong buttercup Ate Lee, may amoy siya, masarap yung amoy niya, at saka basta nagbibigay siya ng aroma. Aroma! Chikay Dalas, hindi kita mahanap sa FB Simple Fan. Uy, oo nga yung si Ma'am Simple Fan, hindi ko rin siya nahanap sa FB. Mabuti na lang siya yung nag friend request at saka nag-send ng message. O, hindi ko siya nahanap din. Uy, kaibigang Senyorita J, salamat sa imong pagtambay ha. Thank you so much kaibigang Senyorita J. Salamat kaayo. O amping dira God bless. Senyorita G, good night. Oh, sabi ni Carl Jason, ayan. Host, tulog na. Kahit di Filipino shop, marami yan sa mga groceries. O Ate Lee, pero yung ay basta parang same flavor, same naman siguro taste. Basta may nabibili diyan kahit sa basta mga butter. Masarap kasi sa yung yung nilalagay sa peanut butter, yun yung masarap. Buttercup sa pan. Saglit lang ha. Para hindi tayo magkalituhan sa mga bagay-bagay. Hindi magkalituhan sa bagay-bagay. Oh, ito na yung sabi ko. Sinerch talaga. Ito yung Ma'am Hold OFW. Ganun siya. Basta buttercup yung brand niya or pangalan niya. Ewan, dyan siguro butter or yung pangalan dyan. Basta masarap yan. Lagyan mo ng Pag marami-rami pwede na yung isang buttercup ilagay mo. Meron ring maliit size niyan. Oo, pag wala ng choice, at least may makadagdag na lang ng lasa, Carl. O, para siyang margarine, Ma'am Hold OFW, nakakaprito din siya. Pero iba yung lasa at saka amoy niya kasi mabango siya compare sa margarine. Oo, sige, yun na. Sukuan Ate Lee, margarine. Ayun na. Nako Carl. Margarine siya, host ang buttercup. Oh, pero wag yung ordinary na margarine, Ma'am Hold OFW, na binibili talaga natin na nasa ang tawag doon, plastic. Mas masarap yung nasa ref. Uy, Ma'am Simple Fan Joy, thank you so much sa iyong pagdalaw at pag-stay ha. Maraming salamat, Ma'am Simple Fan Joy. Thank you po. Sige po, God bless po, Ma'am Simple Fan Joy. And Ma'am Joy, thank you so much. Pangit ang margarine. Okay, Carl. Margarine ramana, Nelmar Hadi, mana, pure butter. Ayaw, maniwala tayo sa chef. Okay po, chef, Chef Carl, ayan. Friendly Dallas, FB ko po, pahanap na lang. Screenshot ko, send ko na lang sa'yo, chika, remind na lang sa akin mamaya. Send ko yung link ba, or ewan ko. Basta friend na kasi kami ni Ma'am Hold OFW, ni Ma'am Simple Fan Joy, ayan.
Atay ka Carl, gutom na noon ko. Okay Carl, later. Later na lang. Ako na lang ng Facebook ni Ma'am Simple Panjoy. Oy, thank you po. Malapit na po. 20 minutes na lang po at ako magtatapos na. Ayan, tatapusin ko lang yung 4 hours ko. Baka naman marating ko pa yung quota ko na oras. May quota talaga. Kasi dapat ako maka 50 per day, 50 hours per day para naman 1.5 isang buwan. Ay, hindi siguro aabot. 40 days. 40 days, 1.5 plus 500. 2,000 pa pala. Ewan ko. Leo Rida, tapos isagol sa bahaw na kanon. Di ba may kanta yan, Carl? Yung kinakanta mo sa UM dati, yung Star Margarine. Uy, si Ate Lim, magaling kumanta yan, Star Margarine. 13 na lang ko mag-graduate na sa grade. Uy, ayan na. Uy, Ma'am Hold OFW. Ay, Ma'am Hold OFW, sige. Ako na bahala sa iyo. Hindi pa naman ako matutulog. Ayan, pangingisdaan kita ngayon after ng aking LS. Ito na, after ng aking LS, Ma'am Hold OFW. Pangingisdaan kita. Maghahanap ako ng mga maliliit pa na nag-LS. Diyos ko, Carl, kalami na ba ay nang imong ipangyaw yata ito na Diyos, ito na. Uy, hindi yung sagulan ng talong. Si Ate Lee. Yay, winner. Sige, mama, titingnan natin kung ilan yung madadagdag ko. Pero hindi ako mag-ano kasi siguro saglit lang din kay matutulog din ako ngayon. Sige. Mantika sa tambok, toyo, plus asin, bahaw, sulbad, ang tiyan nga kuta. Yung galing ka sa school, pag uwi mo walang ulam. Ay nako, ang malalapitan mo lang talaga si mantika at saka si toyo. Titignan ko, Ma'am Simple, ano na ba ito, Ma'am Hold OFW? Kung ilan yung madadagdag ko sa iyong bahay mamaya. After po nito, mangingisda po ako. Ito. Papangisdaan po kita. Kalami, margarine sa kamote tapos utot. Uy, ano yan, Ma'am Hold OFW, masarap yung margarine sa kamote pag i-ano mo siya, gawin mong kamote delight. Kamote delight ba? O, kamote delight nga, yung i-mix mo tapos lagyan mo ng sugar. Ay, lagyan mo ng milk. Kamote delight. Huy, chikay, nakita ko may tawag doon parang bubbles ba yun? Or anong tawag ba yun? Basta may palipad-lipad na yun, saan mo yun kinuha, chikay? Hindi ko nakita. Or sa cellphone siguro yun, utot. Uy, mabango kaya yung utot. Uy, nalubat na. Palit na muna, palit. Palit na naman. Ikaw naman yun dyan sa baba. Sapagkat, na. Paano ang kamote delight host? Ano mo lang, Ma'am Hold OFW, yung i-mash mo lang yung kamote. Tapos lagyan mo siya ng margarine at saka milk po. Condensed milk. Yun lang. Host, nangutot si Chikay. Nga tayo. Ay, kaya pala nag-bubbles. O yun yung nakita ko kasi matagal ko na yung nakita nang may nag-LS isa din siyang Bisaya. Sabi niya, nasa settings daw. Kaya ang ginawa ko, in-update ko yung whitey ko. Yun na, nag-iba na tuloy. May mga may mga restriction na para sa ang video ito ay hindi pwede sa mga bata na ganyan. Marami na tuloy bawal.
Hold FW, lutuin mo po yung kamote muna, tapos smash mo, tapos mix mo yung margarine at melted butter. Oh. Ayun na. Oy, lagyan mo ng konting condensed milk, Carl. Natlaldalit to tuloy. Oh, sa Lee, parang ako na lang natira sa barkada niyo, naa sa sitting host. Oy, hindi ko makita. Sa set ba yan, Ate Lee? Yung isa-set na yung yung screen. SS mo naman dyan, Ate Lee. Oy, baka naman. Pa-SS naman dyan. Hold after, tapos ikaw, depende na sa'yo if gusto mo ng matamis o hindi, pwede lang sugar. Uy, tuloy, nagutom. Ay, birthday pa naman ang pinsan ko mamaya. Naku! Pero wala lang pork sapagkat nandun yung pinsan namin na na hindi kumakain ng pork. Uy, Rima Vlogs, may bagong pasok. O, yung kaibigan may bago tayong kaibigan, bagong pasok. Eto na. Ay, hello, watching from Russia. Uy, Russia. Ay, nako, English ba to? My friend Rima Vlogs, English ka ba? Ay, English ka? Yung tanong talaga. Ay, Uy, thank you so much, Rima Vlogs, for visiting po. Thank you so much. Ay, salamat. Ang bilis na. Ay, salamat. Ayan. Uy, kaibigan Rima Vlogs. Ayan, magbaba ka ng bahay mo at meron pa tayong mga kaibigan dyan para madikitan mo po sila. Sige, baba ka ng bahay mo, kaibigan Rima Vlog, at makakatanggap ka po ng 3 banana sa akin. Ito po ay mga legit na account. Hindi po ito ninja. Ito po ay legit na account ng aking pinsan. Sige, Lee. Ito na. Ma'am Rima Vlogs. Ayan, baba ka po ng bahay mo. Eto na. Uy, dikitan nyo muna si Miss Rima Vlogs nasa Russia po siya. Uy, maliit pa bahay niya, 29 pa lang. Baka naman po, dikitan nyo na, idikit nyo na lahat ng kaya nyong idikit. Ang kaya nyong idikit nyo na. Ay, 30 na siya. 30, 31, 32, 33. Uy, batang-bata. Uy, Ma'am Rima Vlogs, sana pumasok ka kanina, no? Marami kasi tayong mga kaibigan kanina na nandito. Pero tulog na rin yun sila. Ayan, Ma'am Rima Vlog ba? Rima Vlogs, meron ka pong 3 banana galing sa akin. Uy, Ma'am Rima Vlog, dikitan mo lang ako sa aking main channel at babalikan kita. Yan, 32 ka na. Yan, 33. Hindi kasi ako makabigay ng iba kasi nasa cellphone ko. Present pa host. Uy, kambal, Ma'am Shi. Salamat, Ma'am Shi, ha. Uy, Carl. Tingnan mo, ito na si Ma'am Rima Vlogs. Nasaan ba si Carl? Carl, bigyan mo nga ng maraming banana ang ating kaibigan na si Rima Vlogs. Ayan. Ayan na, Carl. Alam ko, Carl, ikaw nang magbibigay ng marami sa kanya. Pero try nyo din ang patatas with butternut din cheese. Ay, talaga, ang bilis-bilis talaga ng ating kaibigan Carl Jason eh. Sa lahat ng bagay, ito talaga ang pinakamabilis. Eto na. Uy, dikitan nyo na po ang ating kaibigan na si Rima Vlogs. Ayan. Sapagkat Rima Vlogs, walang code dito po. Hilapag lang ng bahay. Meron bang Ayan, konti na lang talaga tayo. Tulog na yung mga kaibigan natin. Patapos na rin kasi tayo. Ayan. Bago lang po ako, ha. Sorry, hindi pa po ako marunong sa mga code nyo. Wala pong code, kaibigang Rima Vlog. Baba ka lang po ng bahay mo. Tapos pag mention ka po nila, tapos nagbaba sila ng bahay nila, dikitan mo lang po. Yun lang po dito, kaibigang Rima Vlogs. Wala pong Matug na. Uy, Carl, 12 minutes na lang, Carl. Baka naman, hintayin mo na lang ako, Carl. 12 minutes na lang po. Ayan, 12 minutes na lang. Patapos na rin ako, Carl. Baka naman. Eto na, kaibigang Rima Vlogs. Pasok li, ayan. Ayan, kaibigang Rima Vlog. Minention ka na ni kaibigang Mamshi. Pwede mo na siyang balikan. I-click mo lang yung bahay niya. Ay, saglit lang.
Eto na, Rima Vlog. Ma'am Rima Vlog, bibigyan pa kita ng isang kaibigan. 4 yung binigay ko sa'yo, Ma'am Rima Vlogs. Ayan, nandyan pa si Ma'am Hold OFW. Sus, paatik si Carl. O, alam mo na naman, Ma'am Ate Lee, pag mabilisan talagang mag-move sa ating kaibigang Carl Jason, palakihin mo natin bahay mo, Ma'am Rima. Ay talaga, sana all supportive, very supportive, Carl. Ayan. O, pangisdaan ka na niyan, Ma'am Rima. Mangingisda na si Carl sa'yo. Iba ka makalimutan ko. Mangingisda pala ako ngayon, Hold OFW. Ba't ang tagal? Ay, matagal talaga siya dito. Ay, mahihirapan pala akong magbigay. Uy, dikitan nyo na si Ma'am Rima Vlog. Bago lang siya. Chichay Dallas. Dana po, ayan. Mag-fried rice sa kog itlog with butter ang hotdog, ha? Ganda mo po, dikit na ako sa'yo. Uy, Ma'am Hold FW, kaya nga, mabilis ang ating kaibigang Carl Jason. Alam mo na. Alam mo na, Ma'am Hold FW. Sabi pa naman ni Ma'am Lolit, nasa gilid-gilid lang. Ay, nako. Mauna, Carl, sige hisgot sa mga pagkaon, pati ako gigutom. Huy, Ate Lee, kagabi, yung ulam namin, lechon paksiw. Naku, sarap, Ate Lee. Lechon paksiw, nagpaano pa talaga. Oo, talaga lechon paksiw. Huy, sana makauwi ako ng Mati sa susunod na araw. Kahit hindi muna ako mag-LS ng isang araw sapagkat yung pinsan ko kasi uuwi. May kukunin doon, babalik agad, baka isama niya ako. Ayan, makikita nyo ang magandang mga resort doon kung papayagan tayong pumasok sapagkat kung kami po ay uuwi doon ay nasa ano po tayo, nasa high risk po ang Davao. Pag uuwi po sa iba't ibang panig ng lugar dito sa Davao region. Ha, salamat po, nagmaganda lang. Ay, ito na ba? Saglit lang ba tayo? Ay, bushing! Nako po, na-exit lahat. Sana all, Carl, no, supportive friend, ayan, mag-o-offer na ikaw ng bahala mangisda. Hold FW, Dana po, sabi ng ating kaibigan na si Rima Vlogs. Ano ba naman yan? Wag naman po food pag-usapan. Matog na ko, oy, himuan man ko ninyo issue. Hoy, Carl, konti na lang, Carl, 10 minutes na lang, baka naman, oy. Wag naman ganyan, Carl, ayan. Carl Jason, wag naman ganyan. 10 minutes na lang magtatapos na ako sa aking mangingisda pa ako sa ating kaibigan na si Ma'am Hold OFW. Ayan. Papaangatin ko muna yung kaunti ang bahay niya. Ilan na ba si Ma'am Hold OFW? $588 na si Ma'am Hold OFW. Ayan. Uy, Carl, tulungan mo pa naman ako. Isang beses tinulungan niya ako mangisda kay Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayun, nangisda kaming dalawa. Ang sinabi, hindi siya pinapasok ng iba sapagkat wala namang profile picture yung ninja niya. Kaya yung iba ayaw pa magpapasok ng mga walang profile talaga. $588 si Ma'am Hold OFW ba? 588.
Okay lang ma'am, hold OFW. Wala naman po akong lakad ngayong araw. Wala po akong business ngayon. Okay lang ako magpuyat ngayon sapagkat matutulog lang ako ng buong araw. Or nag-ELS po siya, ma'am, hold OFW. Nag-ELS siya. Wala namang mukha. Ano lang, tawag nito, black lang. Ito, search natin. Uy, Kurt, pag mag-LS ka na, huwag ka nang pumasok dito. Maawa ka po sa akin. Uy, mababawasan po WH ko. Maawa ka po, Carl. Huwag ka nang pumasok muna dito pag ikaw ay nag-LS na. I mean daw kung mag-LS ka, okay naman mag-LS. Uy, di lang magsulod na sa nag-LS. Carl, wait lang dong pag nakaluwag-luwag. Okay, Narima Vlog, balik na dito bukas. Ayan. Hold OFW, sayang po, mabilis na bentahan dyan. Hold OFW, naantay ko. Ano na sa mamangod ko ng LS. Oh, host ayaw nila ng ninja kasi budol daw. Kaya nga, ma'am, Kambal Mamshi, yung ninja nyo, lagyan nyo talaga ng profile pictures at saka huwag nyo lagyan ng ninja yung mga pangalan nyo. Ako nga hindi naglalagay, nilalagay ko lang Nelmar, o at least pag mag-notification yun papasok sa kanila, o di Nelmar yung pumasok, yun lang. Tumaskin. Uy, Mami Ellen and Oman, maraming salamat po dyan sa iyong pagtambay. Ayan. Patapos na po talaga ako, konting-konti na lang. Tinitingnan ko lang kung maabot ko yung ano ko ngayong araw na ito sapagkat hindi po yung nag-silent LS po ako, nakakuha po ako ng 19 hours ba yun? 19 hours. Ay, 9 hours ata yun, or basta malaking tulong na rin yun pag makakuha ka ng ganun. Ay, parang 19 hours yun kasi 4 hours kasi yun, 19 hours yun na ano. Ito na, kaninong bahay itong binawa mo, Carl? Ay, ito na, Carl. Sige, ibaba mo yung bahay mo, Carl, pagkat didikitan ko. Didikitan ko ng 3, Carl. Ito na, didikitan ko ng 3 ang bahay mo. Para maging legit yung account mo. O yan na, Carl, 3. Grabe, ganun lang ba? Uy, ba't may advertise? Monetize channel ka na pala, Carl. Ba't may paharang, Carl? Grabe, 11 pa lang yung ano mo, yung banana mo, pero monetize channel ka na. Ay nako, ito na, Carl. Yun na, oh, binigay ko na 3, Carl. Dapat 14 na yan, 14. Dapat 14 na yung banana mo. Gising pa si sis mo, Mami Ellen and Oman. Oo nga, Ma'am Hold FW, gising pa si Mami Ellen and Oman. Siyempre, tama ka, Carl. Sa perfect timing, ha. Okay, tama. Uy, Carl, nagtamsak na ko sa mong balay. Nagidikitan na takagtulo. Ayan. Hindikit na kong tulo, Carl. Uy, dikitan nyo yung binaba ni Carl. Bahay na po yan.
Ayan, maraming salamat sa iyong mga pagtambay-tambay dyan ha. Patapos na talaga ako, konting-konti na lang. Ay, Carl, binigyan na kita ng ano, Carl, binigyan na kita ng tatlong tawag ito, banana. Ayan. Then when naanay ads ako, no? Naanay ads gani. Hold up WCC, malapit na matapos yung latest LS mo, pinanood ko uli. Ayun. Oy, basta ma'am hold OFW, ang mapapalit ko lang muna sa'yo ngayon ay ang ano lang muna ha. Ang banana lang muna. Ako muna ang mag-ano. Baka makakuha ko ngayon. Kahit pa, konti-konti lang man. Madagdagan lang po yung banana mo. Kahit madagdagan ko muna ngayon ng 20 or 30 na banana. Pipilitin ko po muna ngayon. Carl, tapos na po. Ayun. Carl, alam ko na yung susunod niyan. Uy, Ma'am Rima, Rima Vlog. Sana po makadalaw ka bukas ng maaga-aga. 12 midnight Pinas time po ang aking LS, Ma'am Rima Vlogs. Ayan, baka makadalaw ka dito bukas ng maaga-aga. May mga papasok dito na mga bago nating kaibigan at baka makadami-dami ka rin kaibigang Rima Vlogs. Ayan. Off comment ka ba, Carl? Kasi natanggal mo na yung Uy, 15 na yung bahay mo, Carl. Ang bilis. Oh, ang bilis. Ay, hindi man atili. Hindi man siya off comment. Sa atili ba yun? Ay, Chikay. Chikay, hindi man siya off comment, Chikay. Ay, sino ba? Si Ma'am Rema? Saglit lang. Pastor, sa matog na ko kay nagpasalamat na siya. Ginagawa yan ni Carl ng LS ni Mami Lolit para may ma-view ang didikit. Uy, maraming salamat sa iyong pagsama sa akin. Thank you talaga ng marami. Ayan. Sana naman po makakuta ako ngayon. Ayun, sana. Nelmar, tog na ko kay Humana. Himuan na pod ko ninyo i-shoot stick to all baya ko. Walang ano man po. Ayan. Uy, kaibigang Rima, Ma'am Rima Vlog. Sana po makadalaw ka muli bukas. 12 midnight po yung LS ko. At baka may makadikit pa sa'yo. Ayan. Para naman po mag-grade 1 ka na, Ma'am Rima. Walang ano man po. Bye. Uy, Chikay, mag-LS ka ba? Or silent LS? Sino ngayon nagsa-silent LS? Ay, sana all may ka-call sa Messenger, Chikay. Ay, nako, ang hina talaga ng laptop. Ano nang nangyayari? Wala na talaga. Wala nang buhay.
Sige po, tamang-tama. Tapos na trabaho ko nun. Okay po, Rima Vlogs. Di na ako maggara-gara kay Chikay, kay Masoko. Masoko. Na-high blood si Chikay. Ayan. Sis Ellen and Oman, ang LS kasi ni Mami Lolit, pati ang Ninja occupied, kaya di ako makapunta sa LS mo. Uy, Ma'am Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan po guys, nandyan po si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Pasensya na Miss Earth Queen, hindi ko po nababa yung bahay mo sapagkat wala po talagang gumagalaw yung laptop. Para kailangan na itapon. Pero nadikitan po kita Miss Earth Queen. Ay, may didikit pala ako sa yung tatlo. Ito po yung mga legit na kaibigan ng ano ko. Ma'am Jocelyn, baba mo nga po yung bahay mo, Ma'am Jocelyn, sapagkat didikitan po kita ng tatlong kaibigan. Ito po ay legit na mga kaibigan po ng pinsan ko sapagkat nandito po yung mga cellphone kasi nila. Ninakaw ko po muna. Yan, ninakaw. Sabay kasi hakol kayo sa GC. Mega shoutout sa iyo Ma'am Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Ay, ito na guys. So, dikitan nyo sa hindi pa nakadikit dyan kay Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Dikitan nyo po siya. Siya po ay nag-premiere na siya. Ayan. Naka-premiere na po ang ating Earth Queen Jocelyn Channel. Ito na Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Didikitan ko po ikaw ng ng tatlo. Ito po ay mga legit na account ng pinsan ko. Ayan. Account po ito ng pinsan ko. Legit na legit. Ninakaw ko po kasi yung cellphone nila sapagkat tulog na sila. Ayan. Ayun, naka 1K na kasi si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan na. Binigyan na kita ng tatlong kaibigan Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Dagdag na rin ito sa iyong ano. Okay na muna yung bahay mo Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ang kailangan mo na pagtuunan ngayon ay yung 4K WH po. Yun po yung mahirap nating abutin. Kahit may music ang alarm. Okay lang po Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ako din po ay nagpapasalamat sa iyong tulong sa akin. Ayan. Maraming salamat po sa iyong tulong. Ayan po, si Miss Earth Queen Jocelyn Channel po ang sponsor ng ating load ngayon. Hindi po natin nabigay ngayong LS natin sapagkat nagka-problema po tayo sa internet. Oy. Negosyo na lagi tag WH. Uy, kaya nga, kailangan natin ng computer shop. Oo nga, computer shop kailangan natin para naman, paano yun? Isa lang yung laptop, parang mahirap kasi. Yung naghahanap yung ano talaga yung may kakilala ko sa amin, meron kasi silang computer shop, kaya nag-chat na ako ngayon daw araw na ito ang open nila, mag-open sila balik open sila ngayon. So chinat ko siya para naman kahit mabigyan nila ako ng ng isang oras sa kanilang lahat ng computer shop. Sabi ko magbibigay na lang ako ng pang snacks or pang bayad ng na konti lang. Konti lang. Wow. Host na Marlucernas, congratulations. Marami ka ng phone. Ay, hindi pa. Miss Earth Queen, natulog po kayong mga pinsan ko. Ayan, kaya kinuha ko yung dalawang cellphone nila. Salamat sa tulong mo, host, na naging 1K ako. Walang anuman, Miss Earth Queen, na basta nagpapasalamat din ako sa iyong tulong. Nagpapasalamat ako sa iyong tulong sa akin. Kayo ni Mami Lolit MTV ang nag-support sa akin pa-load negosyo ng lagi tag WH. Basta Miss Earth Queen, mag-upload ka lang ng mga videos mo at para kasi yung WH talaga yung mahirap lang kunin, Miss Earth Queen, kaya ayun. Mahirap siyang kunin kasi kahit nga ako Miss Earth Queen 27 na ako nag-LS. 27 na ba ngayon? Pero yung WH ko hindi pa umabot ng 1.5.
Natulog na kasi dito sila natulog, Miss Earth. Tapos ay Miss Jocelyn, natulog na sila natapos ng maglaro ng ML. Kaya ayun, ninakaw ko yung cellphone nila para pandikit ko sa mga dumalaw sa LS ko. Ayan. Oh, host, mag-upload ako soon ng marami. Salamat sa advice. Okay po, Miss Earth Twin. Di na maabtan imong birthday. Uy talaga, uy Carl talaga. Before sa akong birthday next month is ano na, makuha ko na yung WH ko. Sana Carl before September 29. Oy, regalo mo na sa akin Carl yung WH ko. Ay nako, WH. Sana naman ito na siguro yung pinakamagandang birthday gift. Birthday na na gift sa akin yung 4,000 WH ko matapos na. Ay nako. Oh, Miss Earth Queen, mag-upload ka kahit dalawang video every week po. And hindi ka naman mag-ELS kaya ayun na yung gawin mo, Miss Earth Queen. Tapos ipa-play mo kung marami kang kaibigan diyan, Miss Earth Queen, kung tulog sila sabihin mo ipa-play all yung video mo. Tapos i-playlist mo yung video mo, Miss Earth Queen. Yung lahat ng videos mo i-playlist mo sapagkat para punta na lang sila sa playlist mo, i-play nila kahit tulog sila hanggang matapos yung video mo. Yun yung napi-play sa YT. Uy, nagsabot na ta. Ingon ka, 500. Sabi mo, Carl, 500. O, sige, deal, 500. Ay, mag-ELS ka. Ay, oo nga pala, magsisimula ka na yan. Yun na, Miss Earth Queen. Basta i-playlist mo yung mga video mo. Tapos, ano pa ba? Kung marami kang kaibigan, sabihan mo, pag tulog sila, i-play nila yung video mo para madagdagan siya. Tapos kung may mga ka dito sa Pinas, ayun, maganda rin yun, Miss Earth Queen. Para hati-hati yung, para pag makita makita yung WH mo galing sa iba't ibang panig ng mundo. Okay lang yun, Miss Earth Queen, kung marami kang gadget dyan, okay lang yun. Kung may 3 kang cellphone, or ilan ba gadget mo dyan sa bahay, mas maganda yun, Miss Earth Queen. Mag silent LS ka, tapos yung natira mong mga gadget, yun yung ipanood mo sa yung silent LS. Kahit dalawa lang yan, dahil dalawang dalawang cellphone lang nanonood sa'yo. Pag maka 3 hours ka, 4 hours ka, dalawa, ilan na yun, di ba? Meron pang dadalaw sa yung silent LS. Upload mo lang sa Miss Earth, Miss Jocelyn, tapos after ma-upload, i-click mo lang yung tatlong tatlong tutuldok sa itaas, tapos mayroon dong save to playlist. Yun lang. Para pag manalo ka, if ever manalo ka ng WH or may magpi-play sa yung video, i-play na lang nila yung yung playlist video mo. Uy, Ning TV. Hello po, Miss Ning TV. Ayan, baba ka po ng bahay mo. Bibigyan po kita ng 3 banana. Ito po yung mga legit na account ng aking mga pinsan. Ayan, nandito po kasi sila. Shout out po, Ma'am Ning TV. Patapos na rin po ako. Ayan, sige po, Ma'am Ning TV. Baba ka po ng bahay mo dyan. Sapagkat bibigyan po kita ng mga legit na mga kaibigan. Ito po ay mga account ng aking pinsan. Walang anuman, Ma'am Ning TV. Konti na lang po kami, tapos sapagkat tatapos na rin. Ito na. Nasasayangan lang kasi ako sapagkat hindi ako naka-silent LS kanina. Sapagkat gabi na nakauwi galing sa bayan. Nagtinda ng pangngudngud. Pangngudngud. Ito na Miss ito na Ning TV, ito na. Ayan. Ay, malaki na talaga bahay niya, 3.5 na. Nako, di kita niyo po si Ning TV sapagkat yan po ay nag-ELS na maraming bahay. Maraming banana yan. Ay, ilulula. Ano ba ito? Ano ba tayo?
Ayan na, ma'am, Miss Ning TV. Nadikit ko na po yung tatlo. Ito po ay mga legit, hindi po ito ninja ha. Legit po itong account ng aking pinsan. Ito po yung ginagamit nila sa kanilang sa kanilang cellphone. Guys, may birthday raffle ako bukas, 9 AM Pinas time. May chance kayo manalo ng cash load WH at ayun na, nagbaba na ng Uy, dalawin niyo po si Miss Ning TV. Uy, tulog pa ako nito, Miss Ning TV. Makakatulog ako 6 AM. Makakagising ako nito, maka 1 PM. Nako. Uy, maraming salamat talaga. Mami Lulit MTV, Miss Edna Serbo at saka si Miss Earth Queen Jocelyn Channel sa walang sawang suporta sa akin. Ayan, sa pagbibigay ng mga pagbibigay ng cellphone load at saka sa ating kaibigang Carl Jason sa pagbibigay ng WH at saka sa ating nag-sponsor din na si Miss Simple Fun Joy at saka sino pa ngayon isa si Chinita Girl ba yun? Ay no. Nakalimutan ko yung isa basta. Tug na ko Nelma. Ayun na, matulog na si Carl. Sige na Carl, tulog na. Uy, maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Ayun. Isa silent LS ko na lang siguro ito, ganito yung forma. Uy, maraming salamat po. Magtatapos na po ako sa 2 minutes na lang po. Ayan, magtatapos po ako in 2 minutes. Ayan, maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta dyan. Ay, thank you so much po. Maraming salamat po sa 10 thumbs up dyan. Thank you po ng marami. May bago sana tayong pasok pero patapos na ako ito. Hello po, Lars De Lima. Ayan. Meron ka na pong jacket. Oy Lars, magbaba ka po ng bahay mo at bibigyan po kita ng 3 banana. Ito po ay mga legit na ng account ng aking mga pinsan. Ayan Lars, magbaba ka na ng bahay mo at kung di ka pa dikit sa akin, dikitan mo lang ako at magkalimbang-kalimbang dyan at patamsak-tamsak na rin ka-host. Maraming salamat. Ayan, magbaba ka na ng bahay mo, kaibigang
Lars, pwede naman tumambay muna ako dito while hindi pa naman ako inaantok. Uy, may jacket ka na, naka-blue ka na kaibigang Lars. Ayan, blue ka na po. Naka-jacket ka na kaibigang Lars, naka-blue ka na. Ayan, blue na po yung pangalan mo. Baba ka na ng bahay mo kaibigan Lars, naka-blue ka na, may jacket ka na po. Yan, sige na po. Tulog na kayong mga kaibigan natin, patapos na kasi ako. 4 hours na akong nag-LS, 4 hours and 30 minutes. Ayan, sana naman, binawi ko lang kasi hindi ako naka-silent LS. Yan. Host, maraming salamat sa pagtulong mo. Isa ka talagang alamat sa white. Uy, grabe naman yung alamat. Ma'am Hold OFW. Wala pang napatunayan. Okay lang po yan, Ma'am Hold OFW. Ayan. Dahan-dahanin ko po yung bahay mo. Ako na po yung bahala sa bahay mo. Dadahan-dahanin ko po yan after ng LS ko yan. Or kahit sa hapon po. Kahit 10 at saka 20 lang po, okay na yan. At least madadagdagan po. Keep safe lahat ng mga kapatid. Ayan. Ito na Lars. Didikitan na kita. Ay, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigang si Lars. Ay, nandyan pa po. Dikitan nyo na po siya. Para mabalikan po kayo. Ito na Lars. Bibigyan na kita. 762 ka. Sana maging 765 ka sa ididikit kong tatlo. Ito po ay hindi ninja ha. Ito po ay mga legit na account ng aking pinsan. Ayan. Tapos na ba? Ayan, Ning TV dan sa'yo. Ayan. Sana nandyan pa yung ating mga kaibigan sapagkat patapos na tayo. Ma'am Hold OFW, ayan, dikitan mo muna si Lars kung nandyan ka pa, Ma'am Hold OFW. Uy, sana Lars, makita kita bukas. 12 midnight po yung LS ko. Salamat po sa banana. Okay lang po kaibigang Lars. Yan po ay hindi ninja. Yan po ay legit na account ng aking mga pinsan. Sana makapasok ka bukas. 12 midnight po yung LS ko. Nagbibigay po tayo ng WH at saka cellphone load po. Ayan. Sana makita kita bukas. 12 midnight po yung LS ko. Patapos na rin po kasi ako. Kaya yun. Konti na lang po yung natira. Ilan na lang tayo. Lars Dilima, tapos na po sa'yo. Ayan, with bakas. Ayan, Lars, balikan mo na lang ang ating kaibigang Hold OFW. Ayan po, nandiyan po siya. Tapos na po siya sa'yo at nagbaba na ng kanyang bahay. Carl Jason Dan sa'yo. Ayan, natutulog na ang ating kaibigang Carl Jason, Lars Dilima. Pero siya po ay nagbabalik. Yan po ay legit nating kaibigan. Ayan na, nandyan pa si Mamsi. Ayan. Ayan, Lars, balikan mo na lang si Ma'am Hold OFW at saka si Kambal Mamsi. Ayan. Nagbaba po siya ng bahay nila. Okay lang, host. Ayan. Thank you, Lars. Ayun. Hindi kasi makapa-music ngayon. Ewan ko tong laptop na to. Hindi siya nagpi-play. Ano nangyari dito? Hold OFW Dan na po. Kalimbang all lang ako. Ayan. Ay, umaga na. Bumalik na yung dati kong schedule hanggang 5 AM.
Ayan, ayan, ayan. Maraming salamat sa inyo. Talagang walang sawang suporta yan. Sa pag-standby hanggang matapos ako, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po sa 41 thumbs up. Thank you po sa inyong lahat dyan. Ay, maraming salamat sa mga pa-thumbs up na dyan. Thank you po. Ayan. 5 minutes na lang po talaga magtatapos na po ako. Ayan. Para po 4 hours and 30 minutes. Ayan. Kompleto po siya. Magtatapos na po ako. Mangingisda pa po ako ngayon. Mangingisda po tayo. Tapos kung makaya ko po pag bukas po magsa silent LS talaga ako para hindi po masyadong mahaba yung oras ko pag ganito. Pero sa palagay ko naman ngayong araw na ito, ngayong LS ko po ay malaki-laki din yung makukuha kong WH. Sapagkat marami-rami rin bumisita sa atin kanina at magpaiwan pa ngayon. Ayan, maraming salamat. Uy, walang anuman kaibigang Lars. Ayan, salamat po sa iyong pagdalaw. Thank you po. Ayan, in 4 minutes po matatapos na ako. Matatapos na tayo in 4 minutes. Ayan, ma'am, si Jobs. Dana po siya sa'yo, kaibigang Lars. Ayan. Ayan, ayan na. Ayan na, matatapos na po ako in 3 minutes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ha? Thank you po. Ayan, on the way na sa'yo, ma'am si Jobs. Ayan. Sakto-sakto rin, patapos na tayo. Yan, thank you po talaga sa lahat. Sa 10 nandyan pa, sa 10 nagpaiwan. Maraming salamat po. Ayan, Lars, punta ka kay Lynn Marano Vlogs. Ayan, maraming isda siguro doon, kaibigang Lars. si Ma'am OFW, kaso patapos na rin. Uy, kaibigang Lars, search mo lang dyan, paangat dyan po sa YT mo, paangat live. Ayan, makikita mo po doon. Basta tip ko lang po sa iyo, kaibigang Lars, huwag kang pumasok sa maraming tao na nag-LS. Pasukin mo po yung konti lang yung tao para siguradong dumikit yan sa iyo lahat. Mga 10 to 20 na tao na nandun sa LS, pasukin mo. Huwag pumasok sa maraming tao sapagkat maraming budol doon at saka hindi ka pa mababalikan ng maayos. Ayan. Uy, patapos na po ako. Ayan, 1 minute and 30 seconds na lang po. Matatapos na talaga ako. Oh, yun kaibigang Lars. Huwag ka nang pumasok sa mararami talagang tao sapagkat mahirap kang balikan. Kasi pag mention mo pa lang ng pangalan nila, nawala na kaagad yung mention mo. Pag magbababa ka ng bahay, nawawala agad. Kaya pag pumasok ka sa mga konti lang yung tao, mas marami ka pong maiisda. Yan, mas marami po talaga. Basta, pumasok ka sa konti lang yung tao at saka nagpapalapag para mabilis kang... Sa akin nga, 3 linggo ko lang tinrabaho yung banana ko na 1K. 3 linggo nakuha ko na siya. Ayan. Kung siguro nag-focus ako ngayon sa aking pangingisda, kaya ko yung 2K ba? Kaso lang, hindi na ako nangingisda sapagkat hinahabol ko pa yung WH ko.
Ay, may bago tayong pasok, oh. Uy, may jacket ka na, kaibigang Raven Divino. Ayan, dikitan mo muna si Lars. At ay, magbaba ka ng bahay, bibigyan kita ng 3 kaibigan. Ito po ay mga legit, hindi po ito ninja. Ayan, legit po ito. May jacket ka na, kaibigang Raven. Ayan, magbaba ka na yung bahay dyan. Ito na. Ay, na. Baba ka na yung bahay, kaibigang Raven. May jacket ka na po, naka-blue na yung pangalan mo. Ayan, ito na. Ay, malaking bahay na si Raven. Ito na, kaibigang Raven, makakatanggap ka po ng 3 banana sa akin. Ito po ay hindi ninja, legit po ito na account ng mga pinsan ko. Ito na. Malaking bahay na siya. Ayan na, kaibigang Raven, nabigay ko na yung 3. Hindi ako magbabakas sapagkat ito po ay mga account ng pinsan ko lang sa kanilang mga cellphone. Ayun, umaga na. Umaga na talaga siya. Yun na. Yan, dikitan mo na, kaibigang Raven, ang mga natira natin dyan, kaibigan. Nandyan pa si Lars. Ayan, kaibigang Raven, dikitan mo po si Lars na tapos nang dumikit sa'yo. Uy, sana makita ko kayo sa aking LS. Ano po ako? 12 midnight Pinas time po ang LS ko. Pwede po kayo manalo doon ng WH or cellphone load. Okay, night. Host. Uy, Chikay Dallas, thank you po ha. Lars Dilema, Dana po, ayan. Kambal, Ma'am Shi, nabudol ako kahapon. Host, pumasok ako sa palista. Pang last ako ha. 13 na nadikitan ko, dapat lang dumikit sa akin. Yun na nga, Ma'am Shi, yung sabi ko, wag na kayong pumasok dun sa palista na pag nagsisimula pa lang tayo na hindi pa natin nakukuha yung 1K natin. Lalo na po pag nalista kayo sa huli, yun yung always ko pong sinasabi dito na pag sa first pa lang na nagpalista, maswerte sila sapagkat dikit lahat. Pag nadikit na yan, aalis na yan, Ma'am Shi. Pag ikaw pa yung nasa gitna at huli, ilan na yung natira sa'yo? Mga 3, 5, 10. Yun yung nakakainis ba? Nakakabago talaga yung palista din. Yan, napapagod din talaga. Kaya pinapasok ko yung tag-10 tao lang talaga. Search nyo lang talaga dyan, paangat. Tapos tignan nyo yung viewers nila. Pag konti lang, pasukin nyo agad. Yun lang, mas mabilis kayong makakuha ng banana. Nung nakaraan ng linggo, nung hindi ako nag-LS Saturday, Sunday ko lang po, pinangisdaan ko po si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. More than 100 banana po yung nabigay ko sa kanya sa ilang oras lang po yun, parang 2 oras lang. Nabigay ko po sa kanya sapagkat yun yung ginagawa ko, pinapasok ko po yung mga konti lang yung mga tao na nag-LS para pagkatapos mo dumikit, lipat ka na agad sa iba. Susubukan ko po ngayon yan kay Miss Hold OFW. Titingnan ko kung ilan yung banana niya at kung ilan yung kaya kong mabigay sa kanya sa loob lang po ng mga 30 to 1 hour po na ipapangisdaan ko po siya. Yan, sasabihin ko po yan bukas kung ilan yung nabigay ko sa kanya before po matapos yung before po ako magpahinga. Yun mga nauna nasa listahan, nagsilayasan na sila. Meron naman bakas, sana binalikan na lang nila. Yun nga lang, nagpalista tapos nag super chatter, 4 lang pumasok, lagas 2, ay cry. Ngayon po, mangingisda po ako. Papangisdaan ko po si Ma'am Hold OFW. Susubukan ko po kung ilan yung mabibigay ko sa kanya sa loob ng 30 minutes or 1 hour. Ayan. Try ko po kung makaya ko mabigay ang 50. Mangingisda po ako sa kanya ngayon. Susubukan ko lang. Dikit, tamsak at kalimbang all ay sapat na. Balikan ko kayo agad din. Ayan na, magtatapos na po ako. Ayan, dikitan nyo na at saka mag-iwan na lang kayo ng baka sa ating kaibigan na si Raven Divino.
sapagkat siya po ay magbabalik sa inyo, baka magbe-base po siya sa bakas. Ayan. Yan, susubukan ko po kayong mangisda sa ating kaibigan na si Miss Earth, si Ma'am Hold OFW. At so try ko po kung ilan yung kaya kong mabigay sa kanya. Ayan, KK Channel. Ayan, nandyan pa si KK Channel eh. Bibigyan na lang kita KK Channel ng 3 banana. Ito po ay mga legit ha. Hindi po ito ninja. Hindi po ito ninja. Ito po ay account ng aking mga pinsan. Ayan. Ikaw ay 329, sana maging 332 ka. Tatlong ano po to, ang tawag nito. 3 banana po ito, kaibigang Kikay. Pero hindi po ito ninja ha, legit na account po ito. Ayan, Kikay, puntahan na kita. Sige, magdikit muna kayo sapagkat patapos na rin ako kasi. Kasi may gagawin pa ako, ayan. Okay, kay dikitan mo na si Lars para naman mabilisan kayo dyan. Kikay Channel, done na po. Ayan, complete package pasukli. Ayan, sabi ng ating kaibigan na si Kambal Mamshi. Kalimbang o lang, wag ka na magbakas, sabi ni Lars Dilema. Uy, ako rin, hindi talaga ako nagbabakas. Ayaw kong magbakas sapagkat nasasayang lang. Lahat po ng, pag ako po ay dumidikit, hindi po ako nagbabakas. Kaya nga po, pumapasok po ako sa maliliit lang na nag-ELS, konti lang yung tao. Sapagkat pag ma-mention mo siya, makikita nila. Kaya hindi ako kasi nagbabakas. Never po ako magbabakas. Isa na lang ba ang kulang? Hindi ko kasi mabigay yung ano, may mabibigay sana ako kaibigang ano. Ay, nandyan, ay, sino pa ba hindi nakadikit? O yun, nagagalit silang ginagawa ko. Tinatanggal ko na lang yung ano ko, yung pagdikit ko sa kanya. Madali lang, hindi yan kawalan. Madali lang yan, hindi yan kawalan. Isang tao lang yan. Huwag mong panghinayang isang tao. May nagsabi nga doon na hindi pumasok yung dikit ko. Di sinabihan ko, sige, tatanggalin ko. Ano lang yan, madaling kausap. Hello bro, Nelmar. Uy, Kabikya. Ayan, hello kaibigan Kabikya. Ayan. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Patapos na po tayo. Pero binaba na po ni kaibigang Digital Black Sago ang iyong bahay kanina. Nadikitan na rin po kita ng 3 kong kaibigan dito. Meron po akong 3 kaibigan. Ito po ay hindi ninja. Ito po ay mga legit na kaibigan ng aking mga pinsan. Ayan. Legit po ito ng ano nila. Mga cellphone po nila, ninakaw ko po. Tulog po kasi sila. Ayan. Tulog po sila, kaya ayun, ninakaw ko yung mga cellphone nila. Ano na ba, Lars, ha? Ninja Moves host. Oo, tulog na sila, napagod sa ML, ayun.
Ayan, magtatapos na po ako. Talagang magtatapos na ako. Na-extend lang yung oras ko. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Sa sponsor po, thank you so much. Mami Lulit MTV, Edna Serbo, at saka si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Maraming salamat sa sponsor niyong pa-load sa aking sa aking mga LS. Sana po wala kayong sawa sa pagsuporta sa akin. Mag-unbox po ako ng mga pinadalan yung mga regalo. Ayan, mga regalo. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa susunod na araw po yan, i-upload ko po yung bago kong videos. Ayan, thank you so much po. At sa mga bumisita po sa akin, uwian na. thank you po. Bye po kaibigang Lars Dilemma. Ayan. Kaibigang Lars, ay mangingisda po ako. Susubukan ko po kailan yung kaya kong mabigay sa ating kaibigan na si Miss Earth Queen, si Miss Hold OFW. Susubukan ko po yan sa 30 to 1 hour po kung ilan po yung kaya. Hindi, may nagbigay lang kasi Ma'am Kabikya. May nagpabigay sa Lazada lang naman yun. Ayan, Lazada. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, 4 hours and 40 minutes na po ako. Thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta sa akin. Maraming salamat po. Keep safe po tayo palagi. God bless po, guys. Bye-bye!